Kalangan Pwihn komoy kasili. Ele sansal irail candidate kan koros pahieu patohwen mongo. Pwihn. Ang kakata sansal senador movik masih terpecah pecah Pwihn. Asal tu kos terpadu nan Pohnpei. Senador tanian te candidate tanian masih patu miok men kaproso delang hari. Kelok lele rakte ban kotlamo. Hari mau nanti pan kot yang patohwen, apa yang dia pan patohwen punya 10 main yang macam ni, MC yang ranwat, event siang ki, yang cuma sekarang wow minute, itu Pwihn yang cuma wow pan, sound insin wan, yang nanti sound masakan koros, pada wan ki yang korang sin wan, belian kalikan koros. Wow, and patopatopene warang ko. Wow, churur, sambache Lieutenant Governor, the Honorable Yohanis. Wow, churur and patopatopene irail candidate ko, Vice Speaker o candidate kan koros Senador ko. Pada warang isilaban mo sa wot. Tikan ko, siman ko. Sa ulang koros, chay koros nung yagi urang. Caiman ko join ay sa matay program may isang kapranwat o iro ba yun sa matay program ni law nakapaka araranwat ay sansal magtaylaptuan patutusan ng kauto at dami pan patuwan kalawa sa matay patiyan may isang ranwat caiman parang pa na masan ng pochyo o masan ban patuwan watakata masan what masanan what pansanan bukan sirak era laudeu era cukup riasa lemau len silisa memasani kupurakang anak masan autapan koi ap aramasakan ap aramas tipanakan kin cacuki mauran lamugikot Maka anak-anak kupurakong
kapayata Kosonned and kauno. Aya pahn kochkiyong rokan kupurakang. Lamuki kauno ye kupurakang o kayan mau. Akin paran ki lalapot o impay. Ter mamaliki siyakan enom palian lamalam. Niyong pahn kautak yung kauno. Uyagamet sang nanong kapit mene. Kanayong ang labayakan o ter lik sansal mau. Ter kinaklakalap ki Pwihn kowe. Kakakacha poputi o karayang namanok. Kauno pahn pachin kasaleta sawan am irail kan o kasaraway kati montokon. Pweki am socha kayang ang kauno ni wow mele. At ni Mwohngiong likam o witeng. Match ye duwan macam ko. Aray child, pura pa naman child ngak pura masa no. Hari ini sama dengan program usuhs sekarang kesempat. Oh, medan Weliepen child. Ini sama child. Dito ng kafunan, dalawa ng butoy na pang Weliepen child na sakarat ako. O usuhs ng katawal dito yung luwan. Makaiban, patuhwen yang kaibigan baik, kahit dua sa pagmatay sa kalagang pasaw. Maway tungoal, kahit matila. Nang kumurang nabiyalangot kahit manusi. Nang program sansal na soun senior matanggi. Aman soun's. Maria Mwohngiong Mwakelekel setempat Mwohngiong soun's siang manhoy soun. Control wow. Meron langot. Ang manakapay na sakir langot. Salong usuhs. Manakapukat, wehi manakapukat, betul na tayo kita, arail at arail. Arail tungoal tayo. Kurang kap siya soun meron soun. May patohwen ng irail din sa sibisak may patohwen yang usuhs pahieu may mabating patopatopene uyawin may patohwen niya uyawin ang kausap ang bento. Ang yan sa may patohwen iyak si manakap sa loob ang sa may patrang irail ang kampan kote wala pa kami ang sa o quantitative way ang sa which may help niya or may patohwen kampakan sa tao yun. Why so kalelapak din po po yung kantin ko. Makampak. Pweidahr yung makan sapeng, irail ko siya kan sapeng. Plan usuhs ng palato. Diba? Maria Mwohngiong
sa ulam ng mwomwohdiso sa inwaro iyat tumalkap. Pwihn wana sitrap naman tatawag magmaigan patuyang. Ipil tiarata. May saun na Pwihn yung pinaya. Rapat pahieu. Natan pilipilita. Rupinuya perian. Ranwat perian yung perian yung ko. Rapat ko parata. Ada nang Weliepen tatawag pukat. Syutra makin kasawi yaramas. Syutra makin kasawi patron aramas. Paramas kin katete wan kampapel tatawag. Di makareta. Mwomwohdiso mawya. Rangot ay tumalkap. Elelan sa yung Weliepen tatawag pukat. Repunang kandiya. Ika elelan na lalir amanaman kandidate pukat. Kaunopada dan patohwen dia tentang kolokol konopak umale di puryamoi gila rangot pweidahr ba kaiten piwolet samata tuang kumat lama makita dito kapinakan yung kapinakan kanyang patama Maria Mwohngiong Mwakelekel ibiluya amang irail. Arail kalangan may patohwen may luya mahanagap wanawan. Mahanagap may nagan pilipiliyang uwi. Kumain sa rangot. Wasayo kumain katapatawag, wasayo kumain. Siya po naman kumain. Maria rangot, bulian mwomwohdiso. Kou Kosonned kumain pa Rusya. Siya po katawag. Kumain pa pweidahr. Kumain pa din siya lahat. Kaunopada ba yang rangot nakit rekoryang kapinaguyang ito pitak banyan sapeng wanso pitak panguyaw ay patohwen miyay kuwinbenten daw sila sapeng dalaw kaya kung inaramasgot niya harus kumain kasi sila daw kasi kumata. Kaya tapos yun. Meron kumain kasi kapat. Wehi, pangalan kasi. Wrong, tapos yung kumain. Iya siya campaign magkumain baru siya magpirangot. Jemtok. Jemtok sudah bersama. Maria Mwohngiong Mwakelekel Vice Speaker Mwomwohdiso dako kailangan nama dito ko promaw kata kantik kapau Maria rawat kalelapak luyaw tang luyaw Mwohngiong Mwakelekel may pinsay ko may malusin Maria sa karatawag Maria Mwohngiong yung galon to kung siyang ako yung kumain kadrap ako kumain dyan karong bao o kasampalagi irail sa kalimutan kailangan
MC o kailangan ko po. Salamat. Terus, belajar berbagai program di usuhs di kapelsa. Hari ini enggak tak ada merit memotor kapelsa gitu macam kayak kedokter. Hari mau kapelsa, aku ini enggak sanjat. Orang mau tetap memusuh berperjuangan. Kamu kita tetapkan memusuh juga. Tapi kalau kita sansal, orang mau pilihnya rangen kaunoal, merit mail kandidat kan. Oh, kalau kita sansal, pukau makumai pan, kacang lele, kayak mau, pukauan utan kaula penyau. Arita, email ka ba mail ka ba mangi iba ko ka nanjam may mamasan kan mail ka mangi patohwen buko bukat pengen pasampai pagi nan tatawag mo kita man yang usuhs kalelapak pahieu mabangkat mo ita kalelapak patohwen aman candidate o aman candidate man sapal man ki minute silu minute silu may timekeeper parking sansal time kan o also may second series of nuluwo amiyok sin pelkistan ring kumain ka patohwen o kaber council sa mga ito o also may time man len ibang patohwen uti termiyo sa inyo ng patohwen ariya muli sa tayo uti kaya bangkot lang mo, ang mga yun. Kalelapak kayo, di ba ang patungkol sa mga ng pro? Patungkol ito. Kalelapak kayo. Purmak, mana dia bang kacang yang kalelapak kan? Mereka tunggu kurang aku sang basic ni cuma lagi. Kapelsa kan yang melil sang irail kandidat. Aman-aman, mek pan sudah time. O kan lang kandidat chorus, enggak kapelsa Pwihn, cuma buku tetap cuma yang geranot, show, papung banyak show kan, enggak sansal mah. Mana dia bang patohwen kalelapak kan? Abi, dia bang patohwen kan? Nangkoro patugalaw del pilel iditire nangkoro oh nangkoro amuto manangso kalangan ng kurang MC mana ibang pagkakas ng ipal sa karatan mwomwohdiso ang usuhs kinensiyang kaya sa karatan mo pang sampai coach wangi so ligin siya war wangi lumayan putoy na milel dito na counter wangi tigan ko wangi vice speaker wangi kasti wajunsa bokchay korupsyon patopatopene ay tungoal at yay Johnny David Jr. o ay tungoal baba may Johnny David may laban na lang ay so Pwihn man o ay baba o ibuyang somro ngayon maging abawali ang baba business sambar nga iyan sido magulaw turot ito ka limach ngayon maging basbajoren lab ngayon sujyo sa mga patuhwen da mesyo mga ito pasukan aban pinang nga ba uyaway ang pangkat kahit sa kalay mo, kapos, walang. Kami. Kailangan matay, kailangan. Muna ibang patohwen anay jual siyagar, anay usuhs, amay ko tungoal, pwede kita tahu kesempatan abano pailan ilong mukajin kupro
ay tungoal sa karatang Pwihn, pahn kuburan mo sa boko, iso ka. Wongi, likan, kalagal, likan tao. Protong bong bewat, melel, wongi tuwat, palilawat, ay tungoal sa karatang Pwihn, pahn kuburan mo sa labalap, soksan lang na margiyan mo yung Kitti. Wongi nanalak, wongi iso nanganyi, wongi sabol ma Kitti kusokos long kasambalakan koros tuan tuwot. Wongi uli isokan koros, siya isokan koros. Ay chumalwa ang yeleng bilikak tuke sa uligin senwar, riyong siya masakan koros. Balian kalian kau sabuat riyong balian talagang koros, meron warang ko koros. Watin ko bro, ay chumalwa ang kagaralat, wow ni kituan mo yung kituwisok, lang samaro, lang kanat, lang inuwaykan, tuan mo yung kituwisok. Tuto ka sa kisip, ay chumal sa karataan, wow, pahn kuburan, sa ulit isenwa, wow ni riyong siya masakan koros, wow ni kapalian talin ko sa buat riyong paldayon talakan koros. Ay chumalwa turo, meron kayo ang kakto kayo niliwan putoy, na uya sa Kulmachay, Lieutenant Governor ng Pohnpei, Honorable Yohanes, wow ni Weliepen putoy. Wow ni meron sa ungas, kan lang kanat, lang uway kasambalakan kausap, koros ni Isto, patohwen. Ay chumalwa, ang bilikak, wow ni silaban mwomwohdiso, isimanggang koros. Tuan mwomwohdiso, Maria Mwohngiong Mwakelekel koros. Wow ni irail kan koros, mwomwohdiso chaykan, mayang patong chay. Ang kautoyo, chay laptol, kot siyang bato sang lalo. Kasabul ay chumalwa, meron wongi, honorable Vice Speaker, Maria Mwohngiong Mwakelekel. Nabilingan sa uya, laban na ito, nalaban. Wongi, Sao, kalalang, uya candidate, Simon, wongi, Nangrong Kisa, candidate Paul, wongi matawan Kitti, candidate Artos, wongi Nanawa, candidate Albert, wongi Kela, candidate Peter, wongi isolap Kitti, candidate Sansal, o wongi Nangrong Kitti. Ay chumalwa, o chay koros, nagatong tatok sa palinrango. Numarumot ni Oralap, ay chumal lahat, Alfred Salvador, ibarawan tubun man, ibuyang tubun baba, wan mangin lipchan, alin mangin liar kacau. O iparawan inang hingkak yang muya Weliepen boy. Niaralap met kalangan ng gumagoros, irail cuman kataso. Kalangan naman mo Senator Wehi, candidate Latore, o substitute Georgia dong candidate Hanson. Kalangan ko mo yung manindoy. Ipilmerian siyang kiyay tungoal sa karataan, kapungawaw, meron bang kuburan sa Madray coach, wala kuburan sa ulap, nir magunlap tiyo kay Pwihn. Sa Pwihn masulong kang koros, pon sa coach. Pwihn so, ay tungoal sa karataan, kay Pwihn wow, ang kapuli sa karataan, wow, candidate, Senator Latora Chiyong Gear, Pwihn mayang kabasakan, meron wow na kay Chaykan koros, mayang coach, o badyo, wasaksich, ranin san George. And kapag sansal ay jumala York Anson, uya tuwin man naman badyawan lupiyong lupjan, ay jumal mo sa angkausan, ng kausap ko ba? May nabigak sansal ang kwat tuwaj mo, tuwin man may paisang yaj,
awia tu pun mana siapa kajiu pada merdek di situ bajo Georgia pandai ni bajo wan yang kot bajo wasakset andak sanja mwan bilai so mau bio we tu memang kalau so kami yang gak mel tu nasa irail kan jomel dong wan kejigan mwan so coba yang bajo mujai bajo anda tahu pasang badan ranwich irail kan yang bajo mas jenggalan ay cuma ramawan wow ang maikan korus sansal i kapung panachki isolap keji o ibluya mwomwohdiso kangan marnan mo keji ay cuma buko to ranwich ila to FSM National Government and Department of Resources and Development o iwiya project manager ang melen program lab eo magen apa ni melen apa pemau kapukuk sa upset kun jawa kun bajodo sang mas are sansal kan program yang apa ni match million tayo o program which langsung apa ni yang nanabism mo pun mo nai but I know it was under dog mo was a me but you're with R&D mo mo budget tagam o pan tagam I Obiski Pohnpei State pan EPA bil sawan project boja bil million tayo sama bila ko pa lang mel na nabisam mo pun mo mo ito local government ata hurma non-government organization o sainsan non-government organization ka NGO ka rapil gani yan local government I patpajuan mawat ko ang gak sainsan long patuwat me taken pukota to ang government I mur kisir yang pajong o kon kamera me iga kuya pugo kailangan mo bukas alam mo rumit candidate Hanson ang toksin mo madon lugay yung candidate Peter kailangan MC mo na iban sumod bacho sa karatang wow kan siya may moay wow nagi pwede tato ko siya pa mo bacho wein lang na wow kakalap ka ng pahyu mo sa ko ko naanalam ko na ganyan ko apoy ko wein kichi bacho ng puligi wow watch me mo sa ko wein kichi sa lang wow nagi so lahat ng nung lang rosa, soun, nahangalap, nahangkanyay, lampe, roasting. Wow nagimilan. Tabalap chikan ng kalian siya, government. Yang may candidate kan masay sa lain sa work. Sila pa mwomwohdiso. Isiman kan, sa una kwal mwomwohdiso, sa ulang ang sakot, may lugay gach, nasa patrok ka, kamay manag. Pwede ay sumal patrok, ang patrok wein lang, sa patrok pa, ay sumal patrok ka, utang may nangwaw. Ay sumalak, kata si Peter. Ya sa may sudana na patrokan, malaut na tip. Kung ay sirang ikuchiman, nagsikita ka niyan ka, kaluputawin. Nagsansing wat kikitaan bing. Tipulat man ngoy, tipuyan tupun kata. Waan mangi tupun man kan, palin mangi tupun ngoy. Ipacuan lang ay sumalat, wagi ay sumal hinong, yang uyap ko. So chop ko ay ipacuan sumalan ko Pohnpei ay sawach. Ipacuan man sa panway ko ay uyap ko ay, na uyap chawlat yung nagchay uyayang wilaw nagchay pambang niya. Muran mo, ipacuan isang ay uyap sa lipit sangon ko ay, nanabar ka. Uyap state councilor ka ng away on Kou migrants, prisoners on work furlough, native Hawaiian, tawili na merkaw sa tawang FEMA. Muran mo yuya, substance abuse counselor on state and Missouri. Wasapa itatok lagi upside, pacho ka may yamping kulikid ay sumal, koyok, kahit sumal maray na niya kapayata. Alright.
Number two watch. Mai kata pija. So try cuma long. Sang friend sungkai kita. Marmayo. May bukata. Meron tinagartin niya kela. Usong mata bocong ko kela chokoy. Pwede yung marmayo. Watch kita number two watch. May bacong ang badyang kanya. Kailangan na gawin. Kamu candidate Albert. Ran lang. Ranin yo kaunopada Kosonned katiwat yang kachpano o pachpano when kachi dami sabon mau kauno homche. Hai jimat sebar dam kaiban tamu berasal dari coach. When aku rusun lap me kachkiam to nama cai. Wow, tamu beran solid. The one who had counter Vice Speaker Weliepen atau Kitti susah. Aji ngoi sau hiu jo sau lo, kaya kita boleh mau kau. Isngal, buaya kabel kau nambukan 1,000 sperms kau. Yang terpoe lah, pulang kau lo, kaya Weliepen, tata, pulang kau. Rai bacawan, mai baras mami. Bacawan ay cimala, ye ko chukal pun, so long, pembaba purangang, Nanawan bantam, subsek bermaluan lubai yang candidate hatos, Kailangan tulo. Monay ban pato silang kids sakaratan misik ang kurkoros o baki pweidahr ay semua sakaratan berbahasa engkap yang pacong sakaratan berbahasa kan melapor bertahan nilang o kapultong nan Transf ay semua wow engkap barok bocah koros monay ban pacawan taula o kabasa is ngoy imam kayu ciong kuya semua sakaratan kapung melalong mwomwohdiso Pwede kayo nakumay pa dyan sa Pwihn o kayo mata na may elat atau pasampol watch kunong ang kakuyaw nan sa Pwihn way laut way kecil pagcay lang kububura o cabiasa sa Pwihn Pilipin anak uyaban apalban Weliepen ang yung kakuyaw ka na ilay ay sumat kapang bangko puramay ay sumalat kami dalam magmabaras mangi kepacawan yai sultan atas match yuya cawan melalang kausap sirwa pacawan uya tepun babaman o ibu yang tepun man pacawan pawti pinakap melalang atas at sumal sir paman ranwat yang uya tataki sa palmacay government laban atasan melalang New Office in Congress, niya pacawan uya sa Pwihn Congress Procurement Officer. Kailangan ng kupur koros o i-candidate Jordan Ardos match. kailangan ng kamoy atau kasunod mo magawang lugay yung candidate Simon. Kasi niliyaman ko, ngayon pag ito yung patrol sa kalakan, wow, patrol, vocal message sa Legislature, mwomwohdiso, at kalelapak ng Pohnpei, wehi. Tanwot, yung patrol mo yung solid siwa. So maskan koros na yan, kot po sa siya. Nagkaroon siwa pa yan talaga. Dan paduang Pwihn sa mwomwohdiso di kanta, solang koros. Wow, turor to get Vice Speaker, sa tulad. Kung yung ay candidate ka, we work right. Ay tuwan wow, ito kaya kamay tuwas, one ka. Pwihn Mwakelekel sa Lieutenant Governor, second lady. Mwakelekel is mankan, organizing committee, malkan, planeta, kamulitan. Kung praktasong pagmakalat.
Mwomwohdiso takterlui ya dok cai aman kesumpah apa kali dokter sebuah rambut. Berkolok rambut tem muncul kita kasamu aman mana kau mencium naik sosial terpala. Ini boleh yang cai lagi juga atau cai rambut. Ini berkat bahasa Israel, I told that usuhs saya. I told kapag sang soksalang isang lang, kapag sa sol maraw, anitin maraw. Ramo tuya aman sa Pohnpei dito ang dato ng office of national government. Kapag kamara roson mo, hanggang sansal, ikin patuan sansal di tawo ay tuwa ka, magkikara po. Hanggang sansal ngayon may patuan po ko kapan Legislature serupalin. Lalu irail serikan menjual genan turu dan sebagainya sekian. Program koros bebit nono insiano serupalin. Ipalu mi pokya kata semusok yang lagi kompestek. Patuan uya kawat elesa tahun sebagainya. O ansok koros menjual ekmi kawat itu patuan buman sa irail na kinbiyo na tapal panaramas. Imeno kare ang inang kelay yaka tuwalong na Legislature pwede ansok cup, compact cup, pasente cup, at tawag resources to money. Uy kami lang may ansok na soun sa irail at tapal panaramas. Person wapit urat program yang dikatakan look yang kita korban ada beberapa pasal ada patuan untuk sukses ada kantola ada kakak patuan karena pada yang kakak kalau ini pokok Kalau kami bersama ang sukses ng lugar candidate Mikel. Kasilya papanso iya ay tumal sa barangay Manila kubur rasulap sa pagkakon lakuti ko rang kapay rangin iyo awit ang saulang koros tumuin kitiunsa nan ponoponen ko palelawat mas likin ko palele likin kalat o sa koros memen kapay sa pagkat panle. Iya, ay tungal sa barangay pani, pahn ko parang walang wawilayla, and wehi Kitti. Wasara kalap, soksa lang, ay tungal sa karatan wala, pahn ko parang sarin soratak, isonan kanin wehi Kitti. Puli gawa, labalap so baiti ko ang wehi Kitti. Unsak lian na ng alak mo supay tisal protonan mo mwomwohdiso kumain kubra ay tumalip sa karanwagan kubra sa umala uang nag-iso na alam katsong na angkul puli kuwaw ang sauli din sa inuar real sa masang kosak koros nangirapan mwomwohdiso ni Maria Mwohngiong Mwakelekel nangkaroon sa inuar kaniyan talaga sa karanwaw troror ang karyon kabina ang veteran politician in Weliepen o nagay ay tumalkaon second lady dalawa pa yun ng putoy puligawa real candidate course. Mendata makatala irail wawai kaya imperial na korusyo ng imperial. Imanuano ki silaban mwomwohdiso sa inuar. Tigan kan, ditigan kan. Germanisman o isuman koros. Won ki kapeng toror ang organizing committee na-organize tatok Pwihn, tatok lelawat.
Iba naman mo Nanso sa Tintala, Weliepen Pacifico ng United Nations, Uliguaw ang rights sa manakan. Yang patang rawat na magtawang mwomwohdiso sa maning totok. Dr. Louis, Acting Director, Dr. Simon, Director ng CSC. Wow nagi Attorney Simon o Attorney Jano. Iwanagi soun kurs and mwomwohdiso sa Maria Mwohngiong Mwakelekel. Kailangan ng kuramay. Sansal ay tungoal makaramikil apwede ang M&M mo'y nakaigan nasa ni MLR, ekonomiya, so ikakailay siya. Iba rin ang baisok ng palit. Ay kabangganat siyang salong laban magkano laban. Ulang po'y laban ang kitchen. Ay kabangganat siyang nansawari, Kou ay kabangganat siyang kanganaka, lugan tuloy naka. Ay kabangganat siyang Soldi Senwar, Eopil Marmia, Pwihn, ay tungoal po, utan men Senwar. At tungoal po, serisman, grandchildren kay, o great-grandchildren. Ay tungoal po ko, o kabangganat sang wehi kiti, te kalangan sang wehi kiti, masuro wehi kiti, isikiran mo yung vice speaker. Kalangan mo't wehi kiti me, katkito o katwanto. Iman kay rekiton mo'y upan kubramay, ibrang baki na ikak yang uyan ang Pilipin, unay pro ay mga Pilipinta, ayan po sila totongkan na itapiatan. Iyo totok, mga iluwanan putoy, Lieutenant Governor Katoki yan sa irail. Kasudan po yan ang totok. Kung matang ko sa natakan koros, makasakasanin ko sa native present tayo sa Kilmaw, kwentyak na totok, ay tungal po sa relay mga yukaryang tabna, tapiatan. Iram na pitata, Pilipitan, wasan, Kubal nila Commercial Center Pwihn wala kasayon at so sa way of Silway Santi, Kosonned Pilkamanan. So, kaya mga sampal, inawat siya, Pilipin sa pulmamay. Tama ka sampal, kumaling pala ito, wali ang pagkaman. Koros, Pwihn walwat, kap kuya wali ang naramas. At ang ipagbagi, may pagkapaman niya sa pulmamay Pilipin. Itay pagpag, kuya muriwarang isiliman, magmayban sa Pilipinata. Ay tungoal sa karadamit, kailangan kubur karusa. I speaker and they prepare for associate member of yung Transf candidate Paul. Kailangan kami si Mohan ay patohwen sa kasakal. Ay men siyang biyay. Tungoal sa karata kapyung owawlap ang kaunopada ay tungoal sa karata wow ang soun sa iwan. Liwanan po ito'y sa umasakal koros. Nang kurang siya sa umasakal koros. Lang ko sa kami koros mo. Yang pat, bato, lang tataw ko sa pananaw. Ay tungoal wow, pilito ko meron sila ba? Igan kang koros. Isman kang koros. Vice Speaker, Senator Katura, candidate koros. Candidate, o ay tungoal wow, meron ito ko kubur koros.
me korpana yang tatau kesabaran ramut. Kayu imen patawan kapaso itu malpalwar. Itu malat yai percin atkaman arbi or. Ibatawan uya tubunggaban sokset. Ibu yang sangkawatin masanyo. Wan mangin tubunggaban inalabaw. O alin mangin tupalat. Ibatawan riyan ki aramas yakaman. O tigan pon kayo laut. Ibatawan nan ng palima. Irok tingkit peryono. Ibatawan nan ng palima. Rawat nan bukakan mencumalan ke. Ibatawan uya cermenin isimanan siya pangabas. Orang yang sama ibarat ka kampan kamarai waraila sambar usuhs. Orang wat ibarat pato absisa saat polosnya patopatopene public land all tungoal kecebur keiwan lupa. Masyarakat beramai Indonesia, Weliepen, dia tiga orang masuk. Istilah Pohnpei itu mengenai kasar itu ke, wehi itu kan, sesuatu mulai usuhs. Weliepen sekolah kirat kaunopada, mereka itu kan Pohnpei itu sah. Apa kan sesuatu itu, warna itu koros, bukan itu kurang. Iran kabasa motomot mel patawan sakar o mel patawan sakar dang kuramai ma kamatu buyumet email karawan muta kalangan ko pas Karena memang kandidat pol, apabila saya komunikasi dengan kalau nunggu, ye komunikasi kau mau sama saya kalelapak. kalangan ko. Ari engkak sansal bintuan kapasan mi patohwen kapasan ya. Aman kandidat manage dulu, o time keeper ban ya sansal. Ari mau nanti ban patohwen nan kalelapak na main makata malu patohwen mak kalelapak bukan. Ay tanong ay kaunopada. Irail yang ay ismankan rokok puyan kak ya. Pwede nga ba yung nasa pwede nga po nga irail ismankan. Hari karakin kopko ya, may kapura. Kalelapak pahieu. Makmail kak so kemelen kitsa ulang chonway. Tama alota Maria Mwohngiong Mwakelekel wein Kitti. Kalangan ko mo MC. Kalelapak Kosonned yung ay jual lamalam pweidahr sampar bayi sa Malawi. Kaya kami naman patawan sa kargi, ang kapur-koros kahot. Kapur ang jual sa ratang mo, ang kapur-koros. Kaya pa kayo, iman patawan sa Malawi, at kacuma dun sa may niyang kadedeta ng pagwatatakot kasampalan po na ramas. Ay cari kara pa kayo, may patawan. Patawan na kayo cuma. Kalau menengkong kandidat pol, kandidat itu kalelapak ko naman program kandidat nitel kama kung ganyan kiprong wiya amano Weliepen wein Kitti dan mwomwohdiso Legislature. Kailangan may soka. Nomor patawan inang and pusok ko. May sangkari sa irail ng January. Iwiwiya Weliepen walian wiwit ng Legislature. Iragay mawiyay jumalaw raman. Ero kasautan ko ng Transf.
me ka pweidahr. Ito kasanti ni Kosonned, me katokan soun. Karyaw, iman tatakan mamulatakan soun. And kalau tela melen scholarship, kung katela ang serin Kitti serin Pohnpei school. Kasalo, inang emuyap kawat, kung kak apaliyata Kosonned minimum wage, mapanpasan minimum wage in state, mapan kasanti ng base rate mamiyaso. Papayo, yan kak sa tumata, small business development, mamiya. O kayo sa pala makasampal sa koros, tatakan major and tapunta. Healthcare premium yung mamuya sa Weliepen Pohnpei. Health premium, kung napali aramas koros, health insurance. Lelit sa umat sa ulit, o tungoal Kitti unsa, Pohnpei. Irail mawat, may pasa na itong altato, unsa na. Luwat ka, kaunopada Kosonned, yang pet, o katatokan sa ulit. Kalangan. Kailangan ng kami, candidate Mikel, associate, mentorta ng candidate Simon. Kailangan kami si Iraq Toto, may challenging tanggap kita kanyang rasumaw. Ranwat, na associate, kapal laut niya ang kenaramas, na sure na ang government, ang apal rasumaw. While mali ramkat, Pohnpei, at ng kapal, natural niya may pagpapayag. O irail ang patuloy lagi, o ang alat sa Kou Kosonned ni Maria Mwohngiong Mwakelekel metro government, o irail tungoal insurance, o irail metro government. Kita kan kalimutan ng government Pohnpei, masyurot tungoal yung alan set, susunod ang government, susunod insurance, kita susunod niya. Ay tungoal papel, o ay tungoal kasantin na to, ibang patuloy na to ng FSM government. O kita ang Pwihn kawata yung diagnostic center. Machine kan may sumogat yung pagkatalayo. May tuwara MRI o CAT scan. Pahn Pohnpei. Katawag FSM pweidahr walu isak sa malaro. Iwasa may tangalayo. Pohnpei state sudah may tatawasa. Yung mawani sudah may tatawasa. May machine kan pansan diyang yun. May panyang Legislature. Eventually, we have contractor in health services and facility diagnostic center Maria Mwohngiong we have facility leadership in Pohnpei state. Kopina o Legislature Kou Kosonned po enggat kawatawa designate wasagis po emphasize ng kawatawa sa tatawag. Kaya Pohnpei ba po ako wasagsit government in FSM may pampuwagi isper ba ang paigi men Pohnpei may paigi. Arail ira karatami imenyan yung Legislature Pwihn sa mga. Ang Pwihn School, magpalpanwangi, ranpukat, seri porto patola medical school Fiji, proproto pwede resulat bad math, science, English. Anan curriculum magbuktagla, standard, ang kakamawla, tesopatangan, ang kakamawla, uya pang kaskuli subject pukat, usirika, ang kakwerta. PTA, magwaipan trok ang lapin wehi Kitti ipagpato ng wehi Kitti rambukan ang utan mo lang kusya natin PT anani ang huwagtag po repair pasan mo na rin ito aprongkat ito ngunit ang kapagpugtas ng government o katotogi kailangan na ito Kailangan ng kami, candidate Simon, ang sa mga pala second series of luluwa. Warning pala. Kami kamilim, song children kakuya, muikap met mango, kuya pentatok ananakap. O kasyandi ananawagtak, tama pintatok ng pa, isikit mo isisak sama, wali sak sama, so nakatatawag. Pare kumain ka din kabarapar. O koros may pa, ujungnya, iropakat may kamilim pangkak kapal parok karanaman. Kung naramas, ang rosyon mo, ang kasilan, school mo, usong, puro mapit, kita may sunod ang pirate, kailangan. Kailangan ng communist, candidate Simon. Kaya na pala kumain. Ang susunod ng Georgia candidate Hatos. Kailangan, Pwihn kawala, ang sawa, kami lang hanan, may sansal, may chocho, doon uwewat. Mga kacang kupro,
Sudah isungal kakan yang inaukiyong kupuramay kami dan pacolong uyata. Jai koros mangir kapal memir anwat. Kami cairan anu uyata. Kami pasan na isungal pacolong sansal ranwat yuya pilamang Price Control Commission. Tataman masasakan uyata. Usang kapal di meron cocon poin kau tu poin lang kopo. So katawi apa bukat pacol dalat jang wasagis. Basudat cuman manaman takak wasang tak sapat. Irawat mukayo ya pasan na ngayon pacol. Wege woi ko kala nantal limo yang joweta. Korea yai diang takawat metanang mere cok kalau dan cocokan namanya. Kontak kapacayang morning sapan mam metan pacosan national government. Kosompan year metanang cocon takapukat kan ka kosa karena tan takam bilang cocok pukat. Pweidahr cocok laut lah, anan pilaf cocok laut lah sang kanan dia, kalangan. Kalangan ang gawin, candidate hatos, subsequent cocok ng candidate hybrid. Just pembal kurang. Kalangan, kalelapak ko, tama conveniente weya, amano Weliepen wein Kitti ng mwomwohdiso and Legislature. Akin na yan ang iyalawas. Nasa dapat yung may kasigyan sa loob mo. Huwag sansal, karaban na yung kachulong minyang yawal yato. Sansal, na masalo na moderator, kasalator, puro ko. Dapat ko puro ko. Eu kisahis makawan ko jingka bukatan Joy Santa Paras kanong bulong yang pwemka apali sabon maramas purabang agad putulan namin pata masan bel Pohnpei yay government yay ko paras na agak sansan iyo karang may pachobilong yay karapawat pwemka yang kanay chik tekalaw Pohnpei o ngaramas koros tay kan sojil pelusong kan Pohnpei ambil kacau ko ngaramas ang kakupur niya wimina nasa no di masa no kaunopada sa wima ngaramas kan kakupur ko pahieu pamananana halal lele o braya ni chong ngaraman o lalapat o chingitian ng gabeto karaban na iyang kuyang isang bukat ang kaparata sa walong bahaw. Kalangan ng kawin, candidate Albert, ang subsequent patuan lugay ang candidate Peter. Kalangan nasi. Muay ko yung karapan ay patuan pilong ay sumalat. Umuwi na kayo sa'yo mga taos, at ko dyan, niya yung Weliepen. Kecairan tak pintu. Korea harapan ni pacumelan may pacuman. Kecairan pacuman kayo sa kalapan tak kayaw. May isak na ng taas. Kayo kambak chay ka ng kaya na sa umpara kaya isak ng jabo. May pang kasawi. Kayo tan way to point ang tatok. Niskay ni sira na isak ang pacuman. Chay tausan ni sira na liwalo. Chay kawata, imoy school. Umaunik, sound chay kan nagpasan kita chay government mag-chay mga language. Kaya ang kontak chay kayo sa kalanan tahach. Kasi yung kanchap na nufang. May kampiyo kasawi kayo kabayan way na isang karisok may pachulik yung purto. May wakay buwak pilo sa sarap. Kung sa buwak mo ay patpachula. Ipapachulan na kayo kabayan way, priyok sang nulong may priyok talan ni sinuta tayo. Alright. Isang karatot may 1 kilo ay sumalat. Nanchok ta ang pambak, nabanchok na mo pambak wala, songkar niya isok. Nagchay bilban piniw, naamasan na. Nanuwa tayo songkar niya isok watch. Kachay di pula-pula watch, usa ko na dyan ka, nataan norpi o yayas ikatay kan nataan mo ito. Ay pacuwan nyo nga sumalat, pwede survey kasal kami yan naman ang mwing kuchin.
Ni goya ko maray may chumalan garawo to kuno nga choko apa dito sa manatan katayo wapal buka. Pwede ro naman. Ay kuya ko ina na wasakan mo kuno. Para mo to chika ka bawas may kacuan pila may chumala. Kailangan ng candidate Peter. Ang susunod ng Georgia ng candidate Ainsa. Kailangan ko yung si kalelapak ko sa umpan mo ako may ako naman pin. Dahil sansal lumawang irail na ba ni suskan. Pwede ko sa Georgia. Arail may yanggak may abis ka mo ay pasapeng. Iyang uya aramasaman na kon kamelele may pwede niya kapaigan mo yung kaunopada patkito melping mo niya sa ulang man kapayamaw yung pachong katogungan payamaw yung pachong chiyakan katogungan ginagawa chiyakan mo yung kuchi bilyang uya aramasaman uya active member ng community niya Philippine song rock sa manjojokan sisuwak payabisang government kan niya ikon one koyak niya irail o lamal yang gak tatong ganan coach o ibin man ay sansal on teach kang koros na coach the pacho show by my guriza was in ranwat so John man irail na itirata may isyak tato ko Pwihn all mga nakakukat koros iga pa yung irail ang gak sansal ibayan the word John matawang kujima so diba ni nawag ngayon well, ang baksansan nan ajay mel yayasan mauro sektor ko ini arail mo in Kosonned po health education environment na contact ka na kwali pit sektor chojan niyo kung isyok patpajawan siya mapit mo ni ay ito sa palijayla mawag niya may sa infrastructure niya agriculture niya fisheries sa mga sektor kan niyo tourism arail Kosonned kan wewe kitaman niyo o iya jojo kan bil available po chailang ka kamakituwe ka tongga mabansang ng general fund desang donor grants kan kung pajosong sa mas diging kala aramasan nanan wewe kaya pero biniyan sa water job kung banjak mga sektor ka oras niya rin ko sa tinta to niya strategic development plan ko niya may pangkamakit ka doon arail may mga nga magsagadi ka pwede legislative mag-count meron popon meron state government dahil ko nanji yung soun ng tatawang kapurang kak makutwoy mo sang ni Jojo kan pang kamanaman kana Kailangan ng candidate Hanson ang susunod ng Georgia ng candidate Natura. Kailangan yung matapatong ulo ko sa salir mo kayo isa ko na ba kami bayang pagkawat kapag ko sa timpo kapag paywat ay imen kotoga ay so Honorable Senator Yohanes Kotsang Senator Katalaw yala Koryang Kabinang Pohnpei Kosonned memonoran sa watruwasya lugar malap to chief mananggap iti ray na iso minyo mananggap walian na ari lut to chief iti so warmanet o takataryang gubran so kono digo ni ansawon ipatawan wuya sabay man kajing speaker ng so kono o may patutala o patutiyang abali zero nan irail na so may man pato pali zero may istugan patawan so kung sambong isyuta walo pari patawan kapunggi Murin mo ay tumal yunong may naman lap ng tuwan ang so may patawang irail wala ko o riyak silumano ay tumal Pwihn kami nilayang niya na ikap yang patawan
Pwihn tujihonan sehr kesampaiwat Pwihn uyawanay kang koros Tuangka kulputun mayayay ng chunmoy ay nang tagubramay ng totoo madayrang katlangat ang kapatiyang yun Pwihn abaliyo tuangka labansong barkayo Pwihn pagawan uyawan kang koros o yun pagawan iliyawa ngulakan walang pilibilda Pwihn yang abaliyo tamil ipatawan sintabiyata kalangan ng kupurakan koros Kailangan ng amoy, candidate Ladora, o ang success, kami sa kula, kaya pa ko ba, bato lang candidate David. Kalangan gurong MC. Pwihn sungan sapeng petok. Tambi patohwen kilong ay tungalat. Sungan yura chocho. Nagkari tayo yang patohwen tayo tungalat. Mabirin, apolguan balian person mo o apolguan balian kambang kamaray. Suga origigi daw sa watch. Paliriya watch udan anay pachokpan wiyawi. Balian infrastructure. Bilang berperdesabot o bilang berperluan sangbuat. Teman-teman, wansong saman gay bajoto, irai patohwen damit. Ang merel jail government din, Pohnpei. So palisilu maudan bangga polo kita pol kay patola. Ada ini nan kaya mau wehi usah pulton kapai. Memiayer. Palisilu yang berjonda mami balian fisheries berkaitan dengan mau pemiat headquarters in tuna commission berkaitan balian tourism mainan anak-anak polten laut bahkan sosok tak cai wehi watch balian agriculture sansal sang candidate ansan balian bergoyong belanana polda memele long cai men Pohnpei May men patohwen mapit pweidahr Pwihn jonda dok ikamele me sanjalang boros me percent paisok lumaw ang jonda dogan Pohnpei state ayman patohwen boros me jonda dogan Pohnpei state jonda dogan private sector tatspano inanan jodo sang tolul jonda dogan Pohnpei state arail Dok, perjuangan kak puyawi kapal para kan Pwihn jonda dogan kak puya kak lelang rail kalian private sector ka. May nabarut lelang rail so masakan. Ini karaba aralak pugat may patohwen tayo malapit kak puya. Aman wali akong may kak puya man sa may membil. Kalangan. Kailangan ng amoy, candidate David. Pwede clock and lunch. I remember the one pako yung lukuyang kuburkang jay ng kakajang lunch pan serve the pass ang medal niray candidate kat lapalapakan ng kuray saulang koros tungoal koros o naniray na natay pan konkonot sa kasak at jay pan propose ka ng kalelapakan. Kalelapak to silulu mo. O liyo ko. Li isimanukan, li saunakan, cai sawas panau, sawas mas, panatan sawas. Opak ang saunakan, cai dan kakato, acang-cang, lunch panlelang koros.
Siapa? Pagpapag saya ka pala mo. Pwede niya kapinsali dala rampage. Nagkap tusok sang. Anak, pwede irail wala kang candidate kat. Ilmiya ko isang maray patrap. Pero Nobel. Katsiyang katuya. Irail hiya kanaban Kou Kosonned kanat sa sumalin sa was ay tante pantotolan ang kalapakan. Kalelapak maban patohwen suksit. Pilpanto ko koros bunit siya woman. Yet kalelapak Miyo mekot makang suto icharaki nang sabon macay government round Certain people not health, education, infrastructure, some certain people non-support material government round mere mekot makang suto icharaki kalelapak iban tayo chop sang kalyo patohwen. Kalangan si soun Jojo me kami leme tali Jojo jay iren si radar yang ya Weliepen jay John Pohnpei watch iban Bajawanda ang mepit balian rosan mo kami leme jay koros yang loyang kapan bawiyawi ang mepit ang Weliepen so moni. Sejak jarin tukson dadak, sejak jarin jar wini, mainan kapuna dam jai marusia. Ibaluat memberikan kawat Kosonned tiapali loiton kapai beban berjai sabun manggiran zawat dan kakil songan apali. Ang balian infrastructure, bali memelel PDA. Irail memberikan kawai kata melel Pohnpei State Government. Bali koros. Pwede may mansyo sa pungala. Pohnpei State maging tapon. Ibang Bajawanda project kan. Maging wiyawi, apawiyawi, money and patukodosa national government dapat. Maging nalada akay pakray kin pandala beite abe. Ang mabit palyo. Ang balian Pampatawan. Weliepen PUC kami lem miya sabon matay na jay tungoal Pwihn dio minanan laut nuya popol agin nuya popol isang buwan baggak karambala Weliepen tarakin tangan government round isang nabugat besang mga ibilyang jiwo glaro dimanyang suman kakawali kalangan
Kailangan kami, candidate David. Ang sentimento tatang candidate Latore. Kailangan. Kalelapak ko, may makamsoto itarigi. Nang sapeng mati government ranwot, melin magpagikan, kung kaplanata yung palimagam sa itarigi. Health, education, something. Kailangan. Niyaralap. Pero yung tayo koros sodejar. Sama dyan niya ipatulong yaman sukunod din yung giti. Sodejar sang sotok panawaw ano. Ang sa may bato dalaw yaman itita o alakawla o yung patutuya uli ba. Kung yung giti legislator, babe, sa ang todo, naibungan na ba siya mga state na tao dito ang lalil. Logan, na inan ng siya ita. Sa ang todo, may kubura, kalelapak ko diyan ka para lapito. Sa ang todo, nanan ka mawala. Kalangan. Kailangan ng mga candidate Latore, ang sentimento tatang candidate Anjan. Kailangan ng si Moin pasapeng makapas moin kan orang yang tua balam dan niat sudah government dari US nokon siapa macam kawasan nak cari jom moin alasang nokon iren kawan apa maksa yang moin ini kosongpon sembah kopertum mele boleh cari yang kerja moin ya cari stay nan katong pukarut sainsan na so much o so sa tungwing gaji na kumaibang pasanay tunong may silarpan automarket ka may liat palaan apal may Pohnpei state plan so bayari iyang kamela me apal ban may so much so sa rumay ma pan sector ba bang kajowan fisheries o agriculture well di kajay wing kajay sport ang mga kolonya doon yung aking kung Hawaii WS mainland or mga dyan na jo tano ka kamawla puwang kak melal apali kumaylo ko na yang uya tato kasampal na pero may kayong kasampal di may transparency kung sansal kasantin tatong kami ayo mga nipiliang kat pajawan mo po, iyang chiwo kila bil kokoneda pasan tinda tong koy plan koy mamiyo. Arail tuwa jay ko iso jay pajawan ma palian legislative niyan sa umarakan saman kamanada jojo nga kung waki tuksong katong koy mamiyo ayro. Te abeka Pwihn patpajoto niyanan sansal moray o mo na koy pak iso jo kairo yang Mbak Mia watan katonggang bagay mo. All of the transparency, may bang kotsla padola yak teruk, may bang bakan pilihang korawat. Katawagin ng committee, Republican broadcasting na ni radio ka. Sainsan ba Pohnpei session ko dyan pin broadcast na. Pwihn na dahil korawurong committee ba? Sainsan lang ko ito ko. Ang sabi na tawang kanina, Kosunod kan rabit pajowan tangan niya website atau buat. So jadi libutin naman pajola jo ya robotin kami dia rapak yang akses. Kau itu rabit pagi guna public apa orang way kawan. Apa sainsan sejo apa sejo sainsan. Mau iba pasambal jangan tak kapalilan lebih transparency kailangan. Kailangan candidate Anjan, subject bentuk dan candidate Peter. Kailangan MC. Yan po sa wallet, iyo tapos ngayon, way kong kila transparency. Apon taulasang mo, dami straight up na way. Kami lang mo yaman, yan kasawan mo, balian mo yan. Siwo kila sa ang jolo. Kami mang pupatak, niya itiyayo may economic development. Minta kami inalang sumjak tinang way Pohnpei ito po. Takot siguro na development ng child.
patuwa na ipatuwan na may wehi. Piti patapin sa isang nandaw naman taulang, nandaw naman uli ang porto nandaw eh. Yak chow magchay Kitti, kachay chow wehi. Om saun taluwaj. Wai socha pachowan ta plan yo. Tauraman yo, sang ren chow wehi ta. Kaunopada na miya rechay lori. Ipatuwan na iyo may isi rechay Pohnpei plan ba ni economic development? Or umutumot, Kailangan candidate Peter ang subsequent ang candidate Albert. Kailangan moderator. Kayo, yung labang iray ko, kapalik siya ito ulit ko yun. Sansal, kabay ka ng sinan. Hanggang sansal, yung ulo, majuwano, economic development. Meron ka someone, kayo ka someone, the term is economic balance. Mamaw, and yiyas, and there will be. Karasuga, we thousand, someone, middle class, working class, youth, Koros, Pwihn sa rawal. Koros ko mamawin ewi. So, kisa was a working class. Working class, kung weliepen, from middle class, Rayman, store. O rin yan palis. But, na 45% na bang pweidahr, may madma daw. Isip niya mo na kanon palis na. Isip pa na netik kakalawin. Pag middle class man siya naman, arail mo daw government ka. Arail mo daw private sector ka. Kapag yung namin ng wage, fresh jugak niya ang wein ko, pwede ko bang kuda. Okay, masa niya, raise kung kuda, pwede na mabubuo. Private sector ko niya. Pero kasampay sa mo, economic balance. Ano balance? Pag namawro niya just by the batch pa no, ang kak, ang kak mamawro niya. Mama, ilan mamawro magulog. Mama, ilan mamawro private sector. Chorus, yan network yun. Kapag pa na mamawro niya sinaramas ko. Ay so, mahieu Mwohngiong la. Abansa-insan sa payroll ba niyo? Di ka ba puro bang anahan niya ng bawal ako sa ito? Pwede Twitch ko ba? O hiyo, patawin nila hiyo. Abansa-insan sa payroll ba niyo? Yang lower class, will may daw ang private sector ng wage. Aray ba bagay ang daw na rights? More than 4-5% increase. Pasang palpan, Kosonned bukas. Wehi Kosonned bukas na kung ujuda o Pwihn yay government for us equal rights under the Kosonned. Yay wala dito Kailangan candidate Albert ang subsequent ang candidate Abdos. Kailangan mo na ipansapang kalelapak pa ng pagmamagupot. Kalelapak na pilutan, pilapan o kasampal lumas. Para nain ko, nung mag-aralap, may tambatsukan tawla sa aton, ipinmensyano, kalpulpat naman luto koryong papnamasan yung minapan. Mga inukunong, koryong papna, irail yang kots, kung irail makomo sa formatsay government o kung kumakit mo koros. Kurang kalalabakot na itang sapeng, utan, dalalan, kapal niya. Para isilakap patsukan tayo, tama rin ang kapal. Dahil kung nakapali ito, sa formatsay government, tsokan mo niya, musudya dyan, kung tayo lang kakapalya sa formatsay government. Kami kasampal tayo lang identify kapal kan na niya, o apalya kapal bukat na nirera na insaw may kami nagsoso at islaut niya o yung pakatun talaut lang sosokan mo niya kailangan umagoros. Kailangan candidate Abdos ang subsequent ang candidate Simon. Kailangan nagsi asawat sa batay masan pipirsali and waboy not loud toto
may masang tawiyaw, at sila, may pilatiyan. May patungan pasugyan din mga nito sa mga agents. Niya sa October may pilpay patungan. Apal pa Rosal mo, mangyang mag-Legislature. Sula, anane, pagkatala, sumaulit. Kita nane, kita mesin Pohnpei, aramas koros na. Kaya mo, pagsuat, ang kakyang, kosaw ni mesin mo. Kung na toto anana waktagla, pagkakapaligid kung parang kinaramas. Ang sawat, diya sinaramas, utan sulamaw. Aramas, ananana and kelay. Wehi anana aramas and rosunmaw kelay, puragkak school, puragkak tato. Arail rosunmaw pa sa kanagan. Sopan dapat berbata kadita berai aramas sumaw kay. Kausan yung puragkak kelay, arail al pananana and maw. Mereka mas kabeh, and rala puragkak tato maw. Pitang kulang and Mwakelekel. Apakah we have basics and memorial kausan yung taramas, menaway kitirawat utan sa kanagan. Tuwing kitirawat utan sa kanagan. Ikamilala may legislature kapuya, may kot mausang tabi uyaw mat. And not when we have terkat kasi hindi tayo nagtatawag ng Pohnpei. Sobong na ito. Kapila o legislature may bada. Nanak kasi hindi tayo nagtatawag ng Pohnpei. Irail terkat up kamokit. Iyay kamilala. O maibagyang paya mo, ay minokyo, pagtuwag mo. Iyay target. Yang tatawag is may siliman mo. Weliepen, patohwen. Serta puro trawat amoy nili soda anala Kosonned kapon yawi. Buyapan botok lang Kosonned purka. Awi ito moni may pagpatuto ng kompak koreaw mo miminan. Pilya. Pintuwag botok lang basa ng Kosonned ng datasam. Pilmoni pagpatuto. Ari Kosonned, no kunang uyali kamele may pagpatuto. Policy direction ban change. Kita na kami sa insan mo melel sang tama biyaman. Sa October, ikamele tamo wala kami masali. Akmet to wala pahieu. Pagkailangan kita ilang roso, kita ilang kiray, kita ilang mormaw, pagkailangan kapeta talang parto, iwanso. Ipasa mo metro. Na met penso ka kaya na palmaw, kaya suka ko Manila ka. Kaya suka tol o rabela ka ba sa patalpasat penso ka mo. Kailangan. Kailangan candidate Simon, subsequent cuaca ng candidate Miguel. Kailangan ng gawin may sumaga. May bang barawan may kutkapal ng suwit. Ipit gawang niya kasi may barbaro ng sehr. Oy, kita Kou Kosonned karus niya. Magkakapaliyo sa kapali. And that, may rangot mana patin manaman namiya ng Pwihn o state, uya karampoy kayo tanong Pohnpei. Takahin daw titokan. Ay, ito naman itiyaman. Sistema na nawag ito ko oramas no kakagis kilang kami ng katoki adjustment. Mamay pangkarong ipatawan ng Euratoror, wanay suta kapunti. Milyon sino sa mga kapilasan ng monument of a school or sa mga Pohnpei, pura lang ang basa. Menta, ay irawat, bakit pa uyuyaw yan sa wot. Pura lang irawat main ko, kasayupan masang kabunat. At nagis-agis, bayan uya pa. Kung ang soun ka naman nung may, ay ka naman nung kakap, abang ka mong kaulur. Ang kapkapoy. Iba na nga nakatak sa kasap. Pumot kailangan ba siya? Awag sang sandiyoya. Nan tato ang Kou Kosonned. Kalelapak Kosonned. Putorya. Sudah bukayo ng government in state rangot na tamatang kaya tato. Lekin strategic development plan. After sukita. Sudah tato yung may tamatang na lekin eusang. Irail karyaw na babaliyan lang. Wein kita maalam kayo labala. Nanansukan. Okay pa. Edis taksang biyol. Mawi to ka road maintenance. O edis ko sa mga registration instosa. Akakay maging kayo. Mabarbaran. Morning compact. Nanginong minun sa natawa. Toka kayo mo school. Uyawitan muni. Nansang pariyesa. Met
section di kaya yang hino pamba isagsu ma isagsu ma US Congress pangkamanala aran mokit kaya man kabayo son to tawag man bangkatat sa pasap ito pa matamato mepan tawang warano niyanso mawulay patanso na kulo tuma una legislature yan ya kamanin na yang chumayura niyanso ni kan kawiwo opagi kaya galing suka Kailangan ng kamoy, candidate Mikel, o kansok na candidate, kalelapak. Kailangan. Ay cuman pa mo ito. Kailangan kalelapak ko sa ito. Isip ba ang patuwan sa'yo yung pwede? Ibang patuwan sa'yo ay tuwal ko mabisisa. O main ko kapan ng corona, kanino ng proyo. Main mo ng po ito. Anong tali ba ang katawagan po ito? Ay main mo yung ako, ay pang kataran. Ang isipag siya yung pala ng government. O ibil subot ko. Ahap na meron, niya. Ang tayo ka kategalat, ang mga gusto ka kategalat. Taray, habang nagpuan government, ano na naman ng tayo? Tayo na ba ang yata po mo? Kailangan. Kailangan ng candidate Paul, sa ibang patulaw ng kalelapak koslu. Kalelapak koslu, raro de sansal, wein Pohnpei, wein Kitti, kaya tapalman mepulapul, mahina ng chocho. Kalelapak ko, Mia sapol mamail kawit, meban kakan sosa, menel irail mepulapul kan, and mwomwohdiso. Chairman Jobsan candidate Paul Pwihn. Kailangan. Kung sisawal sa'yo raw, ay sumali ka mo itong mabulabul. Mabulabul man, and kasangki, wow, kanangama, unan nansinan, meron ang sangkan, may kataw-kataw. Ayun sa may man bato. Kailangan ibang prong kuburin ng kalelapak. Mia sapol mamail kawit, meban sosa, mepulapul kan, and mwomwohdiso. kailangan may sumaga. Nan mamor, igin karsa armas silu. Kayo na ramas, may nagkailapakan. Irail na sa walman kiyar, to wisdom. Kayo na ramas, takay na ramas, li. Irma kolmo, irail na apali. Sariman ng kapit len, putik kasata. Di makamamasan kalelapak, di power. Manupulupulong wasa yung panin siya mo, irail na pantoto, plan, and moten palakan. Karata ng kumagumagatikan mamiya, iba naman na nagtungalarap ko. Scholarship, pwede school. Akay dyan koros ka, kola school. Kaya pala, ang livelihood, miya matamatawan tatok yung ansawat, ansawara na paan patutor through kaubaligi. Pwede sa mabulabulgan ng kaya pala light, matwal, tete, o sa kamagal, education project kape. Ang nagkamagatin kamatong, sansal na final wehi. Kaunopada tibsaw patawan ng rail o kiyang irail kaya ni rail paran mo to. Kung may pula-pula mo sa iyo banin siya naman, kausan bang kayo tao na to. Mapula-pula tulad sa apel, takarar. Mapanso ropal pa, meman tamyagal, pan mokur, tumasata, apelo pun pan mokur rumas, peer pressure. Kareta niya rail kisin managap, pinakap, utsupa nanin niya, ni mong koros, kawit koros. O kayo sa kala,
ikan barang tu kawin ke mabulabul ka. Tungoal naman Israel, Pwihn utak, tiyak, o wiya papatapatakan, and kalakalaki sering kecil, tiyak kapoy. Kalangan man ka. Kalaman candidate Miguel, and subsidy Menchota of candidate Simon. Kalangan chairman o kalangan ng vice speaker. Pero wow, kasi kayo patohwen kasi na kita mabulabul. Sabi ni Karapo, imam yang FSM the policy development pula-pula wein FSM pun perpala katakan boleh perai irail pada ro kasaneti policy development dame pangkat wagit ang irail pula-pula na way ika sampel pen document buat irail may kiban na nindungan tamat rekamedyo nakatok irail yung kamala yung pula-pula way kan na way gitu jalan yung pula-pula memotsokan may nagka-chok, tabi yun, nagsusuka first. Yung yan ang Pohnpei, o parang kinride, o kamagit-chok ang plangot po ka, wala nagka-separate. Kailangan. Kailangan candidate Simon, kamu candidate Atos. Kailangan ang magpulabul. Naitaan sa mga kawit magpulabul. Tanay sa mga patohwen, may taong yayang pulkak sa wasay magpulabul. May mga Every sansal sang vice speaker, yai irail magpula-pula na yung sawat, nagkanuya sa pulmachay, apalpan, lakapopali. Or namiya kapal, ko'y magchay ko'y nagkang korong pa, melel ko'y takan mo matawkan mo magpula-pulaan di, ang mga iniwasaw magchay lang na nakawit. Kaya rin chochon tato, o kawit mao, orang ka kahit wilan, o sumalang kita ko'y, orang ka apaliyah sa kulpo sa tataong kan may irail sa macay kalelapak na nagtiyangan sa wat apaliyah pay sa rawat arail muralap manin ako na chalengkak sa wasakong ray tusang tataw katul na mao o kawit parangkat alito ko ayang kan namiya o kakan po sa arail sumal kakoya lala parangkat po sa tataong kan kawas sangat o tuntan pagpatuloy. Kailangan candidate Atos. Subsidy Menchota of candidate Albert. Kailangan moderator. Tukak senjat, the vice, yay. Atos, ilan asa nun din. Kibong war to kibong sisa. Tukak senjat, may ikichay, napulabon ng tawal dyan. Try na na. Mabimasa ng budyo, senjat. May tiya kang makaroon ng may sarili. Kaya ko na kayo kang payot. Senjat, kapag kutong taon na po saan ka, bukpasan. Taon na katukata men, Iraq, men, wasa chika miya araybay kaas. Kapag katawasan na yung way araybay, watch mo. Kapag kata pahieu, Pohnpei, araybay soun choriyaw. Aramas, uma, siyet malaw. Or kasong baltaw, kaya nang kalaw tamat madawin sa rubat, nagabulabul. Kaya nang infest na nagabulabul. Iren o wala ka naman. Kaya nang awali, maragong pajowan, human resource. Kakaya rata staff na naman nagabulabul. Orang pajowa wala yan, meron yung ganun. Isimbang wala yan yung nasunod training. Yang mag-chat ka daw na, yan na yung yasin doon. Kakawin ka, wala yung tuloy. I-stop ka na naman. Ay, say, napulapul, i-wali bang change. I-first priority ng mentoring, napulapul. Wait, saan ka ako naman, iwasan mo kayo na-invest na pweidahr sa Pohnpei. Sabi ka ng voice school. Renal education. I-investment lang daw siya. Sujok kuwan. Sujok kas. Sujok much wanted. Plantation daw siya kung yan ang sujok education. Ang much wanted yung siya. Ramila sola lai. Kung fishing industry mo kaya invest na. Pasawal, kaya pahieu, kaunopada, patohwen, mwomwohdiso. Ibawat, ibuwarsin. Kailangan ng kamu candidate Albert.
also constituent Georgia ng candidate teacher. Kalangan MC. Ay cuma kawin kau much paano much pweidahr yan baca lang gabula-bulakan. Or ay cuma kawin nanchiyong. Pweidahr yan na more nanchiyong. Nakukupwat melan metiyan mo ay siya kamaray no kalwa lakap. Kung ay mabula-bulakan may nanchiyong. Pweidahr siya may pangya kalwaw kamaray no lakap. Kalang. Kalangan ng candidate Peter, also constituent Georgia ng candidate Hanson. Kalangan sa umaga ay kaway taong lupul-lupul may bakit mo jumot mo ko nan mo ikakwot mo yung technology sa umbang koros niya aramasan ka kakoya kiti meron pa yung irail bel lupul-lupul ka may nanjiyang school mo yung nakayong kasambal rabagi ka tama utang ka kasombal ka na ng bawin. May way kung kacuman passion. Ikamela ma kung kakpiyarata ang passion, no? Kung bangkak laluwa sa koros ng sampa. Pwede kung utang banjo na dyan, pulikikiyar sa ungkan koros me panguyak korom o ang jumaluraman ta kairo yung magom jumalenti. Sansal ma, pwede Pohnpei ma chiyak niyo Moin bilmiyo da sangwa ima mabulabul ka pasyok tiar nan puk nan taksua ba me karasa ba tadawin nan nas nan matawata ba open panso ba tiga maka umsyok tiar nan puk ran mo moin neuran niyo dang kapakuna ta puk yang yang kawai tang mabulabul kan sejali kenyang taw ba karani yang uya apa ngambana tiarata ya uya ban pumun beli sa ban macay dia o mo yung kayo sa pila o magpilagpul na kakariyang usuhs ka may pilusya kung sa'yo lang kapayo ba na o kamahoy na kamahoy kalang Kalangan ng candidate Hanson o also constituent Georgia ng candidate Senator Matura. Kailangan, Vice Speaker, ipilibatong kasambalikan koros ni Sansaler, pangiyo, kasampal daw ay cumal pukong riyan mapilapulkan ng wein Kitti. Ibang batawan pagi, meron bang kuburan wayward government. Esensyal lumiya sa kulmatay lobbies and susudaper, maliyang yun. Kawit pa na kang kakbuyawi o kakayawa mag-executive kabina. Bayang so sa irabukat o nanumod legislature, bayang kawit pa na o apali kapatayang ira magmagutkan maganang mapilapul and wayward sama to apali lalapali ikamelala panin sa kulmatay constitution mapilapul mapilapul mo yan kaya kauban rano ani mo tumot met o metoto ay tumal kaway itong mapilapul kaya Kalangan Senator Matura, candidate Matura, o also even Georgia ng candidate David. Kailangan ko pong isumaka. Tayo jual makak, makonong, kaway daw mabulag-bulagan. Weliepen Mwohngiong coach, Pohnpei koros, kakagisamang uinaw. Ibangga patawanda, wayo, palimigo yung ganyan, parang pabalian youth. Sansal me balian komotong kan bilgin mi palban obolpan balian rosan mo na biluya bil prevention program me sawa bilgin weigong gilanan weiga wasa jojo may bajaya may bajawan me sa kampong may nanan rock lala mapula-pula babil cycle sampar bilgin yang cumal sa kampong songan wasang komotong kan medyo song jelgak moin yang sawasok rel kak patotong medel moy mwomwohdiso Pwihn mwomwohdiso do youth kan ang balian komotong bigak patohwen bigak inanin sawasere lang ay balian roson mo o kokoyda amele lang baba nono sabulong may panaw minin ko somon kalangan Kalangan ng candidate David.
Memberungan po kita yang dah coach yang masih irail kanjeng kuat dia lapan anda boleh kuati yang akan menangkan. Ansok saja man baca coach yang dapat dulu dan kaum sekolah kalelapak. Kaum sekolah kalelapak tak boleh kisah melel bukan. Papa, itu warna mal bangnya sama papa koi. Hari yang kat sansal ranwat kamdiu buka kaunopada. Tetapi ranwat di kamdin papa pungguna ramas. Nah, wajib berdoa papa kamduat. Dan memutuskan, ini acungan buka papa pungguna ramas. Hari kalau berbuat, ya tuan. May kawit ang aja mepit pung and aramas. Pung and aramas. Pahn trap-trap. Patohwen. Purama ko purama kalelapak. Kalelapak ko. Iya tuan sa pamamay kawit ang aja mepit pung and aramas. Kalangan. Ikamele me pungan aramas ang aja pain kong. Ari inanen kawalang ya sapeng pweidahr. Api banso mo na ikakoros. Naiban yang Weliepen baman iira kayo may bang kayo buka tao awali pungan aramas parak awalban melel patohwen kichi tahapan mawang Kou Kosonned melel sa majay wehi so jeo sa mega pajuan liken ira kasampal watch ibin mo inen sa kaya yang sapeng ina ng kosong balki o kamel mo korusyo chay laman mang chay ina ng kosong balki pina pung obil bankan yang usuhs pung naman na ako ng sa majay diyas kalangan Kan David kami kan David. Hey, kailangan pa-speaker sa mga patrong kami sa isang regime. May utang nila kalelapak ka pahieu, malilipat ko ng pahieu. Utang ko sa tinsan ba? Naisa ko rin man sa matay doon. Put plan, ikaw yung boom. At dito, wehi ka na put, ababasa ngayon, sa isang mag-chay, chay, kiyas, mamaw ba, demokrasi, kaburman. Magpumbarok po na ramas koros. Ay bilpatong tamar yung kasalita. Hintungan na iban niya sa kulmamay sa umbaba da Weliepen man. Sa kulman wing kitsi. Sa kulma po saulang ka ng wing kitsi pung may banan siyang hanggang pweidahr. Irail riok silman may banyang patong may kakapag. Aniralap imiman patohwen sehr man. So maka right. Kailangan na ko may senador candidate o ansok siya imenjoja daw candidate Hanson. Kailangan sa mga kalabak sa umpaliw man i kamele ang murabisman kalabak ang murabisman man watch lahat pagkacay sa sayo executive, legislative sainsan na piliya yung run government na katang judicial o irail na sadya pumunaramas o minsan din ang walang ko. Pwemblikak sainsan na nanbahansa ng gusto niya ng Pohnpei State ng Constitution niya ira kay niya article kay niya na pit pumunaramas i kamele na watch me moin just say ratanan ira pugo moin pasano moin ba mwomwohdiso o aramasan bakjo
yang menabangkap kacelap lah wengkap main bil babarak yang yeyas bamoran ran buat utano ibil sama-sama batawa pengulara masari ikamele ma utang kwampan isang melelong pengulara masari niya irong buksarawi yaw may sipahin sa kunglan bukan labing bata kosa-kosa ya kosong paling lama-lam o mata-mataw niya isang meron tukitanang mga naramas o puluway ni kosay ni inju tanama tuwaja kilal na kapatskita silver apni roda pahieu yo bil sayur matanaga arama saman makan rong kawai ko o panawo aleda tanama lingan sang kol makan kapacha kilaramas kon paray kancha kumuray kanari ikamelo ko chailanggap melel pano o kamawi alate kapara kiyang melel pungan ko chailaramas nan main government main maraymod udan irawo kosong pa naramas sa mananggap jorok sa bali o peinaw dito ni buwanggap kaway chungol mo sa injal na tatawag ng ranwot o ya tatawag yung pachoda na pasandipan mo chon mwomwohdiso ibil mang kosong palki sa iro ko ka ang kakadya point luya may ang kaway do ikamel na matigan sincerito mo mga kung iro parang Kalangan ng candidate Hansan o ang sausage mencoda ng candidate Peter. Kalangan ng similaw ko pero yung mas pitaw na nito. Hindi ko babalay. Kalelapak ko. Yagawan sa kung may kawin. Ang nga siya, kaya sa kung may kawin. Ang nga siya, may pweidahr and aramas. Pitaw ko sampal man ko. Pohnpei ba siya? Ichikitaw pa siya wala. Pungki sa pungki ho. Sa kapong nain ko wehi. Punginaramas, wewe ko pumbarok. Na wewe ko punginaledi kamerain barok ren aramas koros. Punginaledi yaw boy sa umaw barok ren aramas koros. Pungin songkan koros. Ang punginaramas yaw pumbarok biglang lang. May bamur chok chiki mo wewe may pan pa siya ng sehr ang kaunopada ipajowan Pohnpei may kuha iso diyang pa siya ng sehr yung talong-long yun ay loktok na pa niya yun maman ko ito malapalata kula wasang pasangkwan kahit ang pumbarok mo kahit ang punarmas mo ay chuan pa siya punarmas yung pumbarok na healthcare transfer ang waras na sa mwomwohdiso mas nakabawa na pulaw-pulaw na korasan ko pweidahr ay nalopot. Pweidahr ay rata kumaray. Pweidahr ay rata isawas. Ipunar mas may pajowan mo mayo. Kalangan ng kamoy. Candidate Peter. O ang sausage mencoda ng candidate Albert. Alam, promise ang maka. So, kung mali, doon ba, pinsan mo ang galir namin. Dalawa ko, dalawa mo ang siya. Kalelapak. Pweidahr. Sorry. Pinsan mo na, chingita lang kata, chena na masenso. Chena lang niya, wewe ka lang po. Ako chingita lang bubo, ang chabong bubo. Triyaw, bola, chay ko rin wewe daw. Puro ko. Puro ko. Kung melel o pweidahr. Pag ako puro ko, kananagit naluwan mo pinalagasan niyo. Diba? Diba po ang kabusi. Kung pweidahr ka, nagagap siya ng ilang pweidahr. Ako yung contradiction niyo ang politics pweidahr. Ngayon nasa niyo, so mesisis kalubulaw, ismo kung kita kalubulaw. Pwihn may yang pag mesisis kalubulaw. Basta kung pante lang ako, wala pweidahr. Kung pweidahr, anano ujuj ko melel o lalapot. Niyok yun sa party. Melel, pananana, pitaki dito muraman. Kung sa oras ka sa karda, melel. Lalapot, kanjingit yan na nanggong yun. Ang sa oras mag-isa, meron kang kabenta man,
Ulo mo na ramas kung saan ka naman. And then watch. Pero, asahin sa lili bawaw. Na marisa naman, ipakita sa nga rin, sa majay coach. Uwa kita na watch, usaw maros, pit maray, ukawiwi ang chede. Burawang, ikawiwi ng pumbaro. Pagka, wewe kita ulo, check ko sa nanaw, nasa nanang pupot yung wewe. Ibukod mga kasali yung check ako pumbaro. Kapal pa naramasin, parang pumbero. Ay, huwag na chik-chik. Bisa karga mga kasawa, ay po, turana niya, kung problema ay kap niyang matamang katsuda, may ginda. Agiway, agilay, parimay. Yan akin ako, isang na first step na, wala. Parihiwan na chik, dahil sa karga kita o, katsusa ang kakukuragan, o kailangan ng buhay, kamuso, kasideria may. Kailangan candidate Albert. Lang. Pawansok naman, pawansok, candidate Artos. Kailangan utan kalelapak kasampal o pilchela beo mes kanin bagang kawewa pumanalas ang may kupura o yung kapapura ito kupura chay ang nantama kalawal chay banaran watch nan chompas watch asayin matato kasampal yung chay patkatsila na yay Pileu kesan pumanaras na miya ay sungal pung yang kapaptalong ay sungalat o yang kakuyaman kalite kumay sa kulumay pung kumay lang na pilata is candidate magmay paporpor ang patuwala wasaw o yang kakuwa pung magmay sa kulmangi o kaskasalita na numor ko sampal na miya mo iya kaway wala mo ay mikaksay ay sawats o kaya pitata kalelapak wajah punta na irail na isaw yung olba na Pwihn yung mabano ya usuhs kurang ka zaman pungo na ramas mabampok rail o zaman uwi katawang pungo na ramas namin rapan wasan katawang kan koras ang kakuya kila prasan ng rail mo ay sumal kawulong kailangan Ay kailangan candidate Artos. O ang subset, kami candidate Simon. Kailangan na tayo. Kung naramay sa silabyo sa matay ko, na manamang trailer na soun. Ari, kaya na palong niya yung patrong kawewe, o korso at masa niyo kung naramas. Mabulikat patrawan lang ni Transf. Transf na kung naramas. Usuhs. Pwhn ay po yung gulplatang gulyabay na gumuha ng Pohnpei stage. Ikaw po, kaunopada ngay aramas man. Yung kaplata is aramas kakakola ni Mele. Baby, sobra ay magi, sobra masapeng Pwhn aramas may bolyan. Yung karasabang Pwhn aramas. Kapa Pwhn aramas. Pwhn aramas, may bawya bolya pa may ng Legislature. Kami ko sila diya mabit sanctuary, kapit walagan. Punta na pa ang Pwhn. May bambabak purumay na po, nagkaklugo pa na yung mga so palagan. Kung nagkakawin, o tapangkos na nagkampit walagan. Epil ko na yung nagkakluga pa na so palagan, so siyatagan. Kung may nagkakawin niya, masangkos na nagkakapali, wasan nagagan. Isang pungin aramas man may kamelin. Nagkawin, Weliepen, Kitti na Legislature, anane and pulisang paisan. May pambil kuya Weliepen, kuya Pwhn naramas yung parang kumain ng wasan kosa na kan. Kuya ka, wagi yamu man buwan wasan kosa, yamu man alpil, yamu man wasan kosa na soda. Wagi niya kuya Weliepen may, yung ka perpadu kemewat mengkaitin noy, yung ka perpadu kemewat memelen, o ki aramasakan may perpadu. Pwhn naramas, surah magmasok yung surah makin pergi. Menta pakai kampila. Kan rabukat, wiyaw ka na sabda, maun wiyaw ng Russia, Ukraine, pwede Pwhn naramas. Irapan pesin siya, Pwhn naramas. Asawat Russia, Israel, o Palestine, rugi banawan, pwede Pwhn naramas. Ari nakakawa, Pwhn naramas. Yay, kisang istoro yung isang sa pagkakot, o kung ano tayo ng sampal.
Yate pagbagi aramasin lagi yang kita yang boleh korek. Kuno kita yang pagi pun papai red yate lagi pulsa paisa pororai o dia masuk boleh pororai yate paisa lo yang ada ikan awu ikan o pilmas ikan boge kalaran boge. Kalaman candidate Simon, Mwohngiong Mwakelekel ng Vice Speaker the candidate Middle. Kung kopreyong Maria Mwohngiong kopreyong pito ko Mwohngiong na yang ay tungoal galit silo ko ta kung ato kumutwela ito sa pagkong. Iyaduan sa palmamang kawid, awat siya magit Pwihn and aramas. Kailangan may soma ka. Kung naramas, makitwela pinelelew. Nan palian puson, nan palian kusunod. O nan palian ulo. Demokrasi government what? Tagdasang usuhs. Aramas mausata. Wala baray ka. O palimoron. Usata mani mabayta. O niyaso mamakatutluyawi. Kung naramas, kaya itawin government niyo. Mesang aramas, o ang aramas, pwede aramas. Nan Kou Kosonned. Mia chapel riyaw nan Kou Kosonned kintotok. Amo makiloylay. Ewa mo chapel of love. May speaker ka kinwaki. Wala nga Kou Kosonned. Kou Kosonned koros bang midasang limbak. Ewa mo may sangkapong Kentucky. Chapel of justice. Yuro koros para ramas. Tanong koros pahn pungulan nintungan pung ang Kosonned. Ari, nan mamagit na niya ang ni pung sansal usuhs nintuan poso usuhs pahn uyawi apuk sarawi masani apung lan usuhs santiya pahn kubrangko sa pahn usuhs no pampay sa pahieu ako tumamir sa babang kanal sa pahn kaukawawa pagkatapos dia pahn kubrangko kaya tama kayo kasampal pwede ka buat sang kamu ang kamu pwede kamu mararata katlaw asal suskan o pinata candidate tayo pahn sa pagmamaipong the candidate ng tayo ng Weliepen pwede ang maipong candidate pa sa ng kaisa makaramigay ang kakuya taman wali pamain nanti ang legislature kaisa kayo bilaw ng rule ng kaway tatongkan punarmas man to ng legislature yung ba to majority rule mawawagi mamalalaw sa mga kailaman sulawayta abangutan palimoran sa koros puminaramas sulawaktok pa na ako naramas koros harpong ino po kailangan candidate Middle o Constable candidate Pwihn. Kailangan cuma dua. Laban masang korek menurut saya. Kue patohwen kami laban masang lebih punya ramas. Lagan mamau nan yaya sidu kaya ramas. Aku itu waktu itu usahanya misalnya. Kap sarangan ng government ng siya abo mamaw ng mwomwohdiso. Nakaibak ng liwatala. Narapong naramas, pinay ng patawan sa karpi. Manaman, mamiya rin ama naman siya naramas. Kailangan ko manamanin konat tutuwad. Sing konatkan pilih pasuk. Kailangan ko manamanin usuhs. Iyo pun kusampan magtayo. Manaman magtayo sa kulmang. Paranan, tatawa kusampan magtayo ka sa pweidahr. Pinobang pa sa pahieu. Iba naman kami lang sa pagmamahin pun may pahn aparita tawag o sa pagmamahin pun
Pwihn kawit, Pwihn abolta. Polan ka, tuwato mwomwohdiso magun das rena ramas. Kou Kosonned kanaba uya. Arumo, pweidahr buna ramas, emiyayo. Pwihn Tuan diam na mamoto. O kau yang mamoto. Ayat kalangan ko po kors. Kailangan kandidat Paul ay kalelapak mo na kanto kalelapakan sang committee. Pinagpatuwa ko kaya ng kapatid ko patuwa mo masuray kandidat buat na pangalan. Ang sagot may bangatin ko po. Kasi nga patuwa lang ayaw menel sa ulang kan wehi ng miya kalelapak. O maksudnya tahun ini kalelapak 5 pangsang tarik. O minute teryaw aman kandidat na pangalan niyo. Mio kalelapak sang menel child. Sadali kita. Anak patulog amori ng bro. Kalangan iban pajong cowa kan menyoyer mo. Ay chumalot pedata school in NMHS. Imening sansal me kaya imening sansal me high school chayo menyonan ko yung kuchiga NMHS. Kapal mo kayo lao tong NMHS. So chok kayo na school. Pag kumain ka antitate ka, tak may bang kuya pag may lang kaksawasola ka pa rin NMHS. Ayah. Tes. Kailangan yung pro-way principle kawit mo. Kabalwo, may nilito kayo sa candidate dapat ito kutchay koros, kutchay uya ownership in images. Kutchay uya. Sa mga school, ang pwede yan siya sanay pampact to pantabela, but nampasita ko ka kiyangin ang pagkakalala. Alright. Kami nila, pinagaw yung mga ito, usuhs ka? Kawal mo, bangkap mga nyari lang kamanala ko siya ito. Oras pa, majawan mapambak ka, almost tag. Uwagi, so may kakay kapat-sabat siya, then stop, why mention ka? Alalir mo yung puktok na talong niya rancho, pagay niya pwagi, niya siya, kalaman. Kailangan laipan siapang kalelapak umau sang rang katulog. Ika meron ba? Sang kapal kan memilananewo wasakan, kananewo balikan. Awala bukon John paluwo. Engka kalilang balikan na bang kinapali. Porangka kapali nakarsaba. Na school na meches anak kel. Onay ya principal man mono kono yang ka kalilati director na education. O director ang kapatuan ng pachet. Anan kan memia porangka kapal sana paluwo legislature ang ban kakapali. Mo enda permata o ngalatora no kakutang kawo irail. Apai iya cuma wewe man yan sa wasero. Legislature sila momocho sa makapal yung wasao. But niyo lang patok abang ganana pe tatlong yan sa pachet call pang kumuyaw kalangan. May kalaman. Tama bang kakuyawi, pwede kacay kat lang kung ano manaw. Compact. Ang kaksawa sa principal na NMHS. Kumain mong gilaro, yatara may tungoal. Tapos ako mo may estimate cost. Yan yung mo man kalit yung school mo. Ano na nanso may mokmok ito. Kawit pa ka lang Congress de Yawasa. Tama ka kapal. Wala nila yung compact na patolaro. Legislature tama ba mo yan? Ano na one-time use.
carry over kan, ni priority ka patola, iro kay patolong, pas kay songkan. Ginggolaw niyan, sulungala, pas ko gintungalela, luwan carry over ko. Nanan sawat, abanan estimate cost ng basandi, yawan wasang drivang kalito, pwede yawan sa palmatal sa riga, dahil skula, lelerayo me, rate sa kanakan, teens pregnancy, rekarin siya mo na school chika. Aro, pwede, safety and security sa riga, utan na nanak kayo. Aranan, carry over mamiyan sawat, memoyin barbara ng milyon ng silo. Niyagaan labatok kunsak, pwede tama labatok tong statean sawat, milyon siluja, pwede napalila pwede ng trontotok. Mabanin sakto, carry over kakira palila kalatiyan, kahit yung tanan pa yung Memorial School, school yung mga kitunsak. Kalangan. Mereka kira patrong mo yun kahit gitu anda meskaler sansal nan top pahieu kompak kasih pweidahr o moni karapan dito sansal memang kalau kami ya o pilih moni masa fishing license scheme kalau kami ya may pumili panananan mo ya panananan kuat pada leadership conference Legislature Secretary po Manila local government ka panananan yang berkati kami kalau puno yang surplus kami yang moni. Pwede moni po porto o miya pasagal po kung umaw kami yang trailer kakon kalau kami miya. Pamapansin ko kot fiyo baga ko sa hindi tama moni po ko pantatoko pula test kakon miya kalau kami kompak po sama sa singkaw. Kaya parang tatokpan kita yung may parunansir, sunansir tayo lang kaway ko na po ramas, ramas ang kakapag. Ayaw mo ba keluar kaya na analyst at yung mga wasa ko ka pilmiya palihan public safety palihan proclamation dokter kanane niya sobe berana na kalautin karena ikamera makati yung kamiya yung leadership sobe pun kosoned patun mulikap karena sobe dokter pagkakapag kailangan Dimanyan patrong. Siapa tuh nggak mau spesial banginnya siapa nggak ada? Kalau kau mana ada itu ke, nuan school. Kalau cai kacan dia cai nuan school kan better person. Person bagian gelbana, kamu nggak masih bagai. Kalau wasang kamerain mo cai so kamerain ni generai ko cai dia anak ke, apa catuan kirong na iusong na kaya tahu. Isang wang mabanuya kapal yung chong skulo utana na naban kailan miya. Akchay chong wayo uliya ba ka na narata kita panilaw yaw. Amaso, ang yang wang kasal di magchay kachkat kada chong skulo ka tuweta prisoner ka. Magal pa na kamu. What prisoner ay iba chongan magal pa na kamu. Magulagul ka yung chikitanan bakay. Ikami alam na wala man chay lang kamakay nilay ko kailan di na. Pakay din na nakalimutan prison. Siri ko ay may iwaran ba ang nakalawa ka maraming panlakap. Kalangan. Kalangan, ikamele mo dan ikunong yang tojuan tay babang sa bulban ko dilig kalelapak ko po. Anso isamalar si gubana ang mabit irawat ang mabit kaledi high school NMHS. Yung besanjal sangren candidate biro belagis karyo yaipil. Kaya se tojoyang melale uyadaher kapaskan o ikamele kawis sangren candidate artoso may nanen pumumel. Kamanane kaptulong sa mong estimate tubiyang karakter pumalan na kayo ba na pumayabas siya sa wala ang base school reaksyon po kaya kamakalan na rin playground o money na available niya ay damaroya show ya rin ito ako kaptulong rin rabanin ibanda code comparison ka na imakarita $1 amiminin nen sama ama siyang buko ka siyang money buko ka kuyawi and so sa mga dilikan na wala mi channel mo ko yung kunang kadligan daw kalangan.
Bukas po kita yung last. Kamu pura voice to debatable match ka na? O, aman, yung kalelapak. Okay. Show na kalelapak mga Pura. O, yung panawang solo sa mga angkraw. Wala ako na rin, pura. Ako na rin. Kailangan si jual wow patapat jual katong katiyan bawe kawe kan niya ito yung kita kanus kumail kan si sasagar si reman kanus si kanus kumail koros kan talo ko kumail hari ayat ay jual yuran babam yung mesita ana kawe niya apalagi kapin warga yang nanti semua dari patohwen. Lori yang mana-mana perjuangan sangat government yang Pohnpei. Pahieu, Kosonned ini pweinan tunta to, pahn arail pweinan tunta to. Iutung mer, imentan paling Kou Kosonned to engkak kaunopada pweinan tunta to and Pohnpei. Kaitan pweinan tunta to and government in Pohnpei. Minimum wage and Pohnpei state. Leltila private sectors. Ikamele Kou Kosonned sida bakayukin lelbasagas akariyasa. Kosonned kin para. Kosonned and pweinan tunta to and isang government lela private. We was out to store them in private. Apa yang rayo sebagian tarap ya tarap Kosonned. Korea ini perjuangan orienti sausetakan bagi kemalakan dalam pweidahr malin sausa Kosonned to Kosonned sanctuary. Siutung melen kotorular masakanengkau kesana. Ija kami sesudah cari Pwihn dialog na sanctuary akmal parograiti isang rela kapokan saliti kapokan yang agak masak dirawat untuk remai bangan pweidahr kemai berapa yang kau temasan Kosonned rakono alas koan pakai atau sokong ngopur yang lain benya kau yang mesita bagi saliti kapo sida waksang stosakan mereka tardago lisang Kosonned Jaging saya disin, aja kita waktu itu sahaja. Kami sekarang, aramas komet dialog dengan sanctuary Kosonned ini tak kengung kuang lagi. Arail kopong kopong lagi. Kue kapain potro mesin, memoyet talaut lonta. Ayat tuan makan patungo, usuhs irail di sampare. Government kaunopada mau yang Pwihn telepon tamio. O may wala to piso ko, government tampay. Iran mata-mata watch, sangkit sausit kan, o gate private sectors kan, natin pwede dyan na yung sisa ko na. Karang ipotoros, isyahan. Pwede na iba na gusto kami po yung nag-iskawa sa kuburakan. Ay kumarawa, iba ng sansal mo. Makatin puya ba na bali John Dotok? Kosonned butan pan waktu ko sampulay. Huwag ito confuse aramas. Tamas ang tiyangan budget kasultan 5% pa sa limaw. Huwag bininduan kaway tima pasa ng Kosonned tinakiyang kapna. Ang kaway ganti iya sa kulmaplan. Utang pang yaw. Kada persen pa sa limaw utang to ka sektor. Riau o panitin kayo mapoy sampai sektor and persen pa sa klima. Asang nagato ako pa pwede apal parok, anak, egis kusang ng revenue and Pohnpei pwede kalau tila palikoros ng government apal parok and tuntutokan niya. Nansawat, minimum wage kala riau tuntutokan government. Kala yung sa klimaw private. Pwede abang kamu ke private, abang nanalo korong, o wewe pa na yung
punya sang private sector ko. Pwede pan sen pok pinandron tutok kahit ang makit mga iyo. Na ang sawat sector ban batoto sang taksi sinamar ka. Revenue mereka ketapan apa ni contoh token government. Iwa sa niya mo. O niya Kosonned sobay legislature kontak sansal. Pero kayo sakla ang tibsawkan regulation niyo mo. O kahit yan legislature me kakila ka. Pwede ang kawadak Kosonned, o kakila ka Kosonned, mapan kawit uya patang pang uya Kosonned, o palito uya met. Entak sansal. Kalangan. Kalawan essential bilang kawit di umum wali. Dia tu kalelapak kami prinsipal. Riau dulu. Kalangan MC membaca kata juga sinuan Weliepen atau kayak mau ngapain biasa wajar masalah mau cuma kata wow cuma wow gak patopatopene wow kan perubahan subjek yang gak kuliah schooling sinuan mau lebih coklat dong pasapeng patohwen ta wehi tay bukan kaindet nasan away to uya po o segero samti to anta ko yaman ko sama tay schooling senwa Mwimba paton ba ko pang tusta ko sa mai won toy utanan marga pulang ni moy kung naramas ko yung schooling senwa TNI close iti tar na kiro pwede tama sila say bangsa copy school pro primary siliora pro kumenta close year o miya moni ayaga moni pa ko san ki bangnya minaw miya me bang yo ta mo school ta saman pasandi ga miya sa mo office me panapali school say mo pilbada matamet rampol me school say war par patabo tara yei sapon po sa temia ben kau kati sa film ako sa apoltan mo school what ba anen kuyawi ma apoltan sa abot kaunya ma apoltan sa apsuran ko ida aban mo school ban biya tangata niyan sa mo kasanti mo school da niya masan mo pa mo kuyawi sa pariyo sa parola mainan kelay o ang yang Nagta sangkor sa amon bali sangkor sa pulna. Man parwatamat ko uya bil sa umay men pro ka ko ay so kan sang nakapatuna. Ay so magte may kot mo ano may pan susta ya lang uling ato. May wiya ulia ba kay sang mon kitri. Irail ko may parla lobti usuhs Europe by school in Senwa, one to school chorus, Papan ono, tone community Senwa Ruisap, Restual and the Saulmango Pung and school, the safe on Sari, right to my Sarigan and Pung and school, Tani Mama. Camela Pung what to drop on. But one time it put me out while Papunuar comes on my dog and partner. Kasi war school pagkaroon ng reward sang naso rin o ang kap akwal na ang Kailangan MC di Transf irail may rong kay na mo kan kalelapak kan Maria rin kaunopada Pweidahr program niya
we are supplementary tata tungoal. Painter kan sapeng pito. Meron sa kana. Ako lang sa uyo magtay pinapuha ko ni quantity sa waliya. Dami sa ng principal yaman no. Ara ko puno mo. Ko puno to restaurant to ko quantity ko ansa. Ko puno to utan proses yei mga kapnan niyo. Nangraili sambar yei siya bisu may patpatala Legislature. Hindi mo yaman makiniyang kalulay di monigan makin kopur-puri siyang education. Project na bang kakampirin di ap nimun ta mo ko. Wewe bisoda to panan sikul o apsis. Yang pinipiliyang nan kumokin si Wals. May naman may mau. Arawat buriya mo iti nan sekma. Hari ko ka. Kita isiro dan itito rin patay ko kanti. Sa koros mo yung sansal. Ngayon matabato. Iyo pweidahr. Tama sa pulmoray kaong kudapul. Irail siya pa nga pumumutwe ko. Ngoy papaman mo naman anane sa kamangya. Pweidahr. Iyang tungoalin ko ko. Bungoy katabihan ko. Kasi mau kami katabi yang Pwihn na laima mo restaurant room may ibang nila tiara tatami. Yang mo na dahil pala siya tayo kakanamot ko kami nagkahantrop siyang nantaw siya. Nilimatay na ang ito wag dahil pagpapabuhan di government development. Sama-sama naman all kahit yung mga official. Ang siyong isang diyaw para iisak sa masamala. Ulo patuwa namin. Lang watak ang kata. Ulo kata resyo Moses. Yak karapan kumail government data agad kanan siyang. Kumay siyo kawit panay panay ng Pohnpei when we are at kanan siyang. Pinolo katabi na ko sa watak Peter Lawrence. Wehi kanan siyang ito meron what future project. Para ni Meryl nain ko kalanan purumay. Amay sungusungan sapeng kalelapak. Uy ko kaulog na umutsutan ko ito kitkan tayo ko na kalalang ko na. Iyay pasapeng mo. Miyay pong nanalaw sutra sa tsako. Aramas kin papubuan ko Maria Mwohngiong Mwakelekel. Kap foto ang siya bisa malar sa Kitti television. Weliepen Legislature support bukan mana. Sebagian parak ng community. Sinanjaukus niya to. Mura nanjaukus kit from television open to sana from community. Pwihn maragong katpanaw yan. Sa kaulaw yun, Transf. Kaya rawos, i-gagawin kumalita. Pasapeng kay may buya,
Pwede daw sikat ng isa pa mo. Taliyay kami rin naman. Ang sorry, pweidahr. Sipil mo ba yung kaskatsin na sutra pitaptan inanto karyaw pa. Siro ang school. Pero sa pangyaman, kumana na patula pa yung naunit kawan. Huwag tayo rin kurang, Kailangan luwan dan Lieutenant Governor. Iya, mwomwohdiso, tungoal kita semua, pasal patohwen juga, boleh bro. Pasal tu kalau macam ni, kalelapak pun ini apa, yang sapeng hotel, sapeng dia, pahieu. Ayat ni mentor pun cakap, kerana ini akan orang membeli-belikan. Pohnpei pun, ay bang audit dia lang social, sunas talk niya, kalelapak talk niya. O mira lang samaro. Pilmiya mwomwohdiso. O pilmiya wasang tos. Mengkupol. Ipilman patungan sa karpiyo kalelapak sa walmamalkaw. Tunduan lakap terkali ramai pariala Weliepen. Kami patungan mwomwohdiso komplemento picciya. Sa palmadal siya wiga, ranin ko sa ranin kanamato. Kasap din Pohnpei. Maria Mwohngiong kana. Maria Kosonned kakapali, reter weriak ko na mengkupul. Sambar main waray. Sa palmadal kaitian kalian kamaray. Every waray na. O miyang manakpan may sangrangot patula pilkapatol din ba reis. Sa palmadal siya wika kan alialupon alis Kaya met awiya kapinungariyo siyang mwomwohdiso. Mayan katkita poisi irail. Megan ale itu kupuran boy. Mayan ka kupu. Sudah dalam school. Wehi wat kayu piti pahieu kapasialnya tiada school. Arya isang bukan mereka punya ramas soun saya kupuran bagi yang ay maya kita. Kalau orang main knowledge mata, pemain kakak luar sabun yang dia. Kalau orang kapnya, kalian sport na wehi, education, running kasabun, agad si palala para. Kalau makusunod kak, kakawa, ay nagkatapong namas. Kamakit ni kalelapak kayo ng mga mwomwohdiso mangin sapel man panay na ipuko patopatopene na. Haniya mo ibang Weliepen panay na o katilawasa. Ay iba mwomwohdiso kayo pwede patopatopene. Kung tunayang mayroon mamatong mga mwomwohdiso mata-mata na. Siyempre pong kumain kat siling champas na. Ang mwomwohdiso na ang giiwan siya wang buramalkan. O kaya yung ba ni ang siya yung mamoy nawa riyaw sama. Ang may kat siling champas. Pwede yung piliktasok na ito ang kumain. O katang siya ulang man isang may sudah ko yung kiyan pilata ayun ka karkis maraming kita na
mwomwohdiso sudah sama-sama tunggu pointi memang. Mwomwohdiso sama-sama kagayata pungan sa walang man ang kapilata. Ya, sa panimata cuma pungan itu. Maria Mwohngiong Mwakelekel yang project. Isido sapsatang kami mo. Imang kasalira to kukuran mo siya ang tang kuma. Amay pa. Ang kawit. Kit siya lang. Me. Pilka pa to kay naki kami dito ni Kapno na sani. Kumay. Aputan to sa ninirawat. Siya. At cuma ko na asumin to siya ko lumay ito. Wasa. Amoy kan karuano oil so karila to Salamat sila po. Mia ko, ulo na mia. Pagi sanjan merawat cai ke dong time. Ola kat ni wanai pilpado wanda mia sok marai ko tro. Ari cai itu bil kalian P68 awatar yau cai pil sapol mandi. Ari ni kam sa palamat. Liang, cuma sekarang nuau yang pasal muncul, siapa yang mau ikan? Kandidat ko, may pasal kuburaya ko istilah yang sus Pohnpei. Pwede ay kupanan mwomwohdiso baba irail mo pulubulkan na ibansok kita irail. Cuma kalelapak watch magbit infrastructure. Come back to when Kitti may kapag kalangan ki simprasyon. Kaya matang ki sagara to NMHS water system. Phase 1 sang sagara patohwen COM. Phase 2 sang COM patohwen dan Kitti. Phase 3 Sekinja sang Kitti dan NMHS. Pwihn project can come back to numay school in NMHS high school. And so karon Paligir Elementary School Bambiguya. Mia Serin Kitti Bambiguya School Paligir. Kecai mamasan patohwen, balian education, balian infrastructure, balian health. Karasaras match. Na kabina te karyawang kabina pagwita and Kitti delegation irangaway on prioritize project ka. Ariyat mo man. Project yung bilo tay irail kan makosan ni manalakan po kakakaan Kitti. Matuwa sa umaga lugang kamarain na walong dolong mo. Cepat suan makakakalit kaya maong hilo. Sowan ilot, baguposan ng katukon sa murolong, may ban apat. Tuwa dyan ng ronar. Karasaraso, project kayaw, secondary water line. Project kayaw, ang katoke water line no sa Kitti dan NMHS. Project pasilu ang kamawela imong schooling sa inuwar. Project kapayaw ang kalautela ang Kitti dispensary kamawel. Ni amuya John Kitti delegation yamungan ang pangkat prioritize many project mo kanchi. Project bukas karasaras. Kalelapak yung mo? Na ewo kurang gak kaya Kitti
prioritizing Transf Igak, sawas. Kailangan may isang kawitan mo pelabul kang Pohnpei. Meron mo kang sa usuhs Kitti. Akong kalugan kita ang pelabul kang kapakapo, pilpakis mo ko ng Weliepen mo. Ang nang kaya katin project bukat. Ay tungoal priority. Kaya super dispatcher. Pantuwa sa kolonya. Uwi ang tatago yan kako katak super lana pa uyaw yan sa dispensary para sa Weliepen CSC overall programa kali tama na ng tapon napadosan ng sector dan ng local economy. When service o ang kakma ikami nila na director patopatopene. Pero kayaw sansalan sawat na pila berpatokoso pila na sampal. Aku yang bila itu baita kita di interview. Kalangan, ban kusang kalang, ya ban moma. Ang kasilo, alagaro sa school, may senma kung ang kasanadiyar site na kakayuta once and for all. Pamilyon waluda taban kauta structure. May problem sa amin niya sang kawalin. Ika. May kagyambat is inokasang Pohnpei sa President ng Pilipinas Siwa. Kayo mapit super dispensary yung hindi mag-wailan konurasyon ng prior to listing. Sa national government, Maria Mwohngiong Mwakelekel dispensary one, Pwihn dispensary one Kitti. Yang lagi dispensary course, satellite and computer, health and appeal. Morning niya yun, ikan panawan mo rin yung mga pagkitaw. Ang bill, ikamila may kono water system na niliyadi ang kasugatong lalala namas, anane at kalamasan. Ang secondary water systems, kasambal, ang may mga technology, pagkitaw. Rang bukat, miya, men purification system ko. May inanong pa ito ang sawat po yung sito na tatawag Patosang Nigeria, Africa, o may masel, may tapit na donkey. Pero ako, piyusit of the kata, ikamalit ta magkailangan na wiya, pero wiya ta major water system, kamawin at tamit tutungkan, o mga paninay, purification system ko niya, at apali, kung makalakalang kausan na ito. One school in Sewar, sab kalapuya kapan. Iban perangki maewan saw panay o iska meban usuhs na yang aki pwihn kalau sa para pakai ka kati peso ko na school mo kasi do masaksyon forever sandi do masa o rainbow serikal sudah mo kisari pwisa tadi ay paduan ay jual kamalino kamalabat ay magkabadati ang gawin. Kaya sudah namin po isaway ko. Ikarapan na sa national government na yan tantang muling comeback kasi pagkimiya at kasandi ang health mapilipit sa kami paluwat ang kapan tayak na system yung ating telehealth of surveillance o yung ating dispensary sa Pohnpei. Kalahan. Test. Kailangan may lang pa siya. Yung niliro ko sa uwi niya. Sama sansal. Tapon. Kumulong ito. Essential na process. May taligan bang kailangan recommendation. May recommendation no. Doon ko na. I-purmaluan nga sa ninyo ng kapatid. Essential ka wili iwan ito. Or drop team priorities. Huwag na bansan sa eksekutif. I-mas ba akong ito? Yung pilata, ang tawag na away. 13 folks who have bilateral priorities. For example, tama yung ito ng batch kilo. Ino talaga yung sinananan, talaga yung sinananan ito. I-miniminin ito. Kailangan, kalalapak ko.
Yente kasi uwa niya uya na dito ang process na. Kailangan candidate ko. Albak sansal ng program. Kaya itong tema, wehi may pancabalang mo. Amin ang diyaman may pinibag-bagi. O yatang protong kumain, candidate ka, kumain ng kak. Sapeng mo din, may kata, may lansaw. Kaya mo ikaw ulit. Amaso, pwede ko na pasan niyo. Nga ko na oras. Anak, yung tanong ko yung suklang kalelapak ko ma'am, napansang nga ko na oras. Wawa, bago kita na itungal. Wawa, bago siya, wawa, ano ba sila? Ay tungoal kalelapak ko, sa wajah mo mo. Magmay tayo mga lakat pali. Sudah sampai sawas tu bermain band sawas aku kit saw macam saw. Saw beach melon, I saw mese. Light, I saw me turun mam sekolah di Sulawesi Selatan macam. Lon Weliepen. So try yung nak main nak tiada tak boleh tak. Apa dia tak boleh tak nak dalam apa tak. Nasi yang mungkin. Met itu kami ramai nah. Kadang maling sabong, ang maling kukuha. Kailangan. May kasampal, awian ng kawit, nalikarong mataulan na pananana batak. Pagkabungi ang kak maangi kabaruan, marangot kusunod niya, kabunan sudah bang yata may kot mapansi sa mo karampa private sector ka. Karanian so market kasala kakaleta ranana kawit ko government tampang kakuyawi wewepenan niya wala government pang kakalong sahil sa mo private ko bansu kareta ayun ang kasampal niya yung case na up uwang government pwede sumo ari mula na ba government pahn labala pwede government buya tatokan karampa pagkawan private sector ari uya bawa da banana wewepen ng kalikoros o uya bawa tama kaya magaktaula. Menga kapalya tayo raw. Government sa nagkakodado buruta uya pagkawan private kapo. Miya ko sa irail raw. Kailangan. Nagkakyang sa kinamasang nalit. Pita ka sa kwantong yun yung upagyatin. Sa social. Kami sansal, masahan alita wansa Pohnpei pinmalaw lang Simon sa wasak ko kimia penaritual custom ari sansal kaya pitsuha tayo sa Israel and sport wansa payon pagkatar United in Sinamwa kaya audita space magkay reserve karyang rapotin sa isun pula space reserve at resto na audita ikamil sudah mengikut kengkap utang lah. Armas kita ngetrok iren so, apalagi kuasa netakan memang irail so. Atau memang patrowan, dia program yang pelau. Ikamil kisah pasal kita mungkin ngetrok. Dia program kamu school government pelau, so tu paisang mga masjid pelau. After ya, Pwihn mga waisa, wansit sa resort to social o apalagi school balaw. Pwede mga local food, waisa piyang NCD, isang sumokan nga yung sa mga pagkaboto. Pilmiya uya patulog magtay at drop. Medal o kasampalgi irawa prata po uya kapal yun. May suto ko nung tanong yaw ayo akal nitong yata. Tanan na drop. Ayo emiyoyo abusira sanamo akai putura utur trogma prangut subang biyoya ko bebaga biyoya po saun kanau to biyoya mo katis barata o irail masakan mele somar usuhs iya itu kan menkawit mo cermin kala Sansal maular patohwen kopi yang mana patohwen long takawon.
Thank you.